Ay, siya nga pala, naka-live na ako. Hi, good morning. Mega mega loud shoutout. Hi, Project. Hello, good morning. Wait lang. Nagbubukas lang ako ng ads ko ha. Hi, Sir Romeo. Good morning po, Sir Romeo. Kamusta po? Hello, thank you po sa pagpunta nyo, Sir Romeo. Thank you. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Thank you so much. Ayan, wait lang po. Nagbubukas kasi ako ng ads. Kakaano ka lang kasi maraming salamat sa sa pagpunta nyo at sa pagpadaan-daan nyo dyan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat din po sa patamsak nyo dyan. Oo, kaya ito, katago na naman ako. Tago muna ulit ako kasi medyo pagod. Pero kanina nag-live naman ako kanina, nakalabas. Pero ngayon tago ulit ako sa pangalawang LS for today, Sunday. wala kasi akong magawa, kaya ito nag-live na lang din ako. Pero nakatago muna. Hayan, kamusta, Project? Kamusta na? Ayan. Maraming salamat. Happy Sunday nga pala, everyone. Thank you. Ayan. Open ko na. This is my show. This is my live. And this is my channel. wala lang akong magawa. Ayan, wait. Wala lang akong magawa. Ayan. Hala, ayaw bumaba. Diyan ka nga. Sir Romeo, mega love shoutout sa'yo from Project. Hi Project, alam mo ba si Sir Romeo, marami yan siyang banana. Pinag-graduate niya ako ng 1K nung time na ako ay maliit pa lang yung bahay ko. So, isa siya sa naging bahagi ng aking bahay at ginaid niya nga pala ako kung paano mag-StreamYard. Oo, yung mga bagay na hindi ko alam nung una, sa kay Sir Romeo ako nagtatanong. Napaka matulungin ni Sir Romeo at talaga namang tutulungan kanya sa mga bagay na hindi mo alam. Siya nga pala, yan siyang banana. Kung gusto mong join sa kanya, nagpapaangat sila ng bahay. Oo, nagpapaangat yan si Sir Romeo ng bahay. Kung gusto mo pang mangisda, puntahan mo lang ang kanyang bahay. Lagi yan naka-live. Support ka lang dun sa kanya at sigurado namang paaangatin ng bonggang-bongga ang iyong bahay. Dikita mo yan siya, legit at organic na nanunukli. Yap, matagal na po ako sa kanila. Saka sumabay. Mabuti naman, Project, at dikit na kayo ni Sir Romeo kasi si Sir Romeo talaga nung baby pa bahay ko, tsaka birthday ko nung time na yon, pinag-graduate niya ako. Sabi ko nga sa kanya yun na, masaya na ako na matanggap ko maging gift yung makagraduate yung bahay ko ng 1K. Oo. So, pinag-graduate naman ako ni Sir Romeo. Kaya lang, dahil nga dun nga, 3 times ako nag 1K, 3 times nalaglag yung bahay ko. Sa pang 3K, pang 3 times ako nakapag 1K ng bahay ko, yun, hindi na siya nalaglag. So, inalagaan ko na siya para, yung time nga na yun, parang gusto ko na mag-give up kasi nga, palagi ako sa team nila. Okay, good yun. Dati kasama ako sa team nila, kaya lang may gumalaw ng aking Keneme, kaya ayun, nakapag-live ako sa kanila. Kaya ayun, si Sir Romeo ang isa na napag-graduate ng aking bahay. Oo. Lagi ako sa kanila noon, kaya lang eto medyo busy na, kaya hindi na ako masyado nakakapag-join. Pero kung minsan nagbukas ako ng YT, dumadaan talaga ako sa kanila, sumasaglit ako. Syempre, kailangan nating lumingon sa ating mga pinanggalingan. Oo. Excuse me, nasamid ako. Kahit saan ano man ang ating narating, kailangan natin lumingon sa ating pinanggalingan. Kaya naman, bumabalik ako sa mga taong nag-guide sa akin at sa mga taong
nakilala ko. Oo, hindi ako basta aalis sa kanila dahil sila naman talaga ang nagtulong sa akin. Ayan, sa mga tanong na hindi ko rin alam, si Sir Romeo ang nag-guide sa akin yung mga tanong na gusto kong malaman at kung paano at kung bakit at paano ang gagawin. So, ginaid ako ni Sir Romeo nung time na ako ay nangangapa pa lamang sa YT. Ayan. Tapos tinuruan niya din ako yung mag-live ako. Nung mga ilang ulit pa lang ako nagla-live, nandiyan yan si Sir Romeo, talagang tinutulungan niya ako eh. Kasi nung una hindi ko alam mag-pin, mag-jacket, anong gagawin ko. Yun, nandiyan yan si Sir Romeo at saka si pare. Ano yun, sila tumutulong sa akin kung ano yung mga gagawin ko. Ayan. Kaya thank you Sir Romeo sa lahat ng mga naitulong nyo sa bahay ko. Maraming salamat. Yun. At lagi akong, basta pag may time ako, dadaan ako talaga sa bahay ninyo dahil lagi namang bukas ang inyong tahanan sa aking pagpasok. Kaya naman Sir Romeo, thank you so much. Ayan. And salamat project. Salamat. Thank you sa pagpunta mo ha. So ayan, kanina nag-LS na rin ako. 1 hour lang din. Kasi nagbaba na naman yung aking WH at saka views. Kasi nga lately lang ay napaka-busy ko at wala pa rin akong panibagong edit dahil naghahanap pa kasi ako ng panibago kong trabaho. Kaya ito medyo busy-busyhan ng inyong lola. Kaya hindi ko maharap pa ang aking channel. Di nga kita nahabutan kanina. Oo, kasi nag-end na ako. Ako na lang kasi natitira doon sa plaza, nag-exercise. So, nag-end na rin ako. At sabi ko, dahil nga, this is my day, yung free time, wala kasi akong trabaho, nawalan na ako ng trabaho. So, naghahanap pa ako ng ma-applyan. So, busy ako sa Facebook para maghanap ng trabaho. Ito yung free time ko. Kaya ito, YLS ko to ng buong maghapon. So, pag nag-end ako, mga 1 hour lang kasi mabilis lang 1 hour lang ako mag-LS. Baka nga rin malaglag kasi hindi ko na rin nakita pala yung load ko kung ilan na pala. Nakalimutan ko mag-register. So, pag nag-end ito, malamang mag-live na lang ulit ako kasi nga talagang kailangan kong mag-live kasi bumaba yung WH ko tsaka yung views. So, kailangan ko na naman iangat, baka ma-demonetize ako kung malaglag pa ng tuluyan ng aking WH. Kaya ito, tago muna ako pero naka-live. O nga pala guys, kain tayo kahit wala tayo kain. Ayan, ako nga wala na upload. Bakit? Ba't di ka nag-upload? Pag may upload ka, kasi 'di ba natapos ko na i-play yung mga video mo. Tapos ko na yun na-play. So, pag may bago kang, ako nga pala project, suggestion ko lang nga pala sa'yo. Di ba meron kang playlist? So, masyado siyang mahaba. So, gawa ka na naman ulit ng panibagong isa pang playlist. Lagyan mo ulit siya ng panibago. Halimbawa, sa isang playlist mo, 50 video. So, gawa ka na naman ng panibago. Hi, hello, good morning, Rose Tasty. Good morning. Thank you for coming. Hello, my friend. Apka shukriya for coming this my LS. Buhat shukriya. Tapos yun nga, may playlist ka na, oo, meron ka ng playlist, pero gawa ka ulit ng panibagong playlist. So, yung mga bago mong video, ilagay mo na naman doon para pag nag-play ako, halimbawa ako yung mag-play, so tapos ko na yung isang playlist mo, doon na naman ako sa isang playlist. So natapos ko na i-playlist yung project 1, doon naman ako sa playlist project 2, parang ganon. Sana na-gets mo ako para pag nag-play ako, i-click ko na lang yung project 2 playlist mo. Parang ganon. O, diba? Sige. Panibagong gawa. Yes. Panibagong gawa mo. Para pag may mga friends ka na gustong mag-play, ganun din yung gagawin nila. Kung i-stock mo yung aking bahay, makikita mo rin, di ba, na maraming playlist. So, ganun yun. Hi, Rose Tasty, thank you, ha. Thank you for your heart. Thank you for coming on my LS. If I have a legit friend, Project 89, 89. Uy, Project Boom, nag-birthday ka na nga pala. Nag-birthday ka na pala. Belated, happy birthday nga pala sa'yo. Tapos, ayan. So, yan, nagpin ako. Yes. Yan, guys,
may naka-pin, please connect on the top and leave a good comment and don't forget hashtag KitKat, okay? Thank you, hahaha, salamat. Tapos yun nga, edi, nasa na nga ulit ako? Ayan, so yun nga, meron ako ako kasi ganun yung ginagawa ko. So nagawa na naman ako ng bagong playlist ko pero hindi pa nadagdagan yung video. So yun pa lang muna kasi kapag may mga friends talaga na gusto magtulong ng WH, so yun yung mihan na ginagawa. Pero kasi ang pagkakaalam ko yung mga expert diyan, meron pag magpi-play sila ng mga video, gumagawa sila ng sarili nilang playlist para ma-play nila yung mga video mo. Ako kasi, hindi ako marunong noon kung paano yun gawin. Pero, sasanayin ko kung paano gawin yung parang lang ata yun, watch later, parang ganun ata. Pero itatry ko, kailangan ko pag-aralan yung mga hindi ko pa alam, so kailangan kong matutunan yun para mag-upgrade din man lang ako. Ayun. Tapos yun, edi, yun yung gagawin ko. Siya nga pala guys, breakfast tayo. So, umaga ngayon, good morning sa inyong lahat. Meron ako ditong banana chips. Yan. Homemade banana chips. So, yun yung ginawa ko. 2 days ko siya nabilad kaya medyo naging ganyan siya. Pero masarap siya kasi crunchy. 2 days ko siya binilad. So, maganda ang panahon kapag bilad ako ng banana chips, ng banana. O, diba? Tapos yung kagabi, niluto ko. Very crunchy siya talaga, guys. Bonggang-bongga. Yun. Wow, Rose, your home is very big also. And, you always live for your WH, and if you Sir DJ Mervy, he give you a lot of plenty WH, you can do support if there have a live. Nag-uutak ko dito guys, namimilipit yung tingang ko tsaka dugo yung utak ko, yung mga sinabi ko pinulot ko lang dito sa tabi-dabi at pinagdugtong-dugtong, char. Yan, tapos yun, Sir DJ Mervy, he help you for your WH, and if you are very supportive him until you become monetized, and he help you because Sir DJ Mervy very supportive and legit organic friends, and everyone he like help. Harang ulit yan. Maraming salamat. Hi, KTV Mix. Hello, mega love shoutout sa'yo, Sisi Kuy. Kumusta? Wala ka bang live, Sisi? Kamusta na? Thumbs up, love. Thank you. Dito ako sa bahay ni Rose. Ayan, nag-iwan na rin ako ng bakas. O, diba? So, mukbang ang kanyang content. Ayan. O, diba? May paharang ako. Yan. So, ngayon, mega love shoutout host, miss you. Musta ka na? Ito, okay na ako. Oo. So, ngayon, tatago lang talaga ako. Ayan, Rose, please connect on my friend, KTV, legit and organic, my friend. He a lots of plenty subscriber, and if you don't mind, if you are free, please connect to my friend KTV and Project 88. Marami silang banana. Plenty banana. Yes, plenty subscriber. Ayan. I need salamin. Nagkakausap ko kayo. Ayan, si Sir DJ Mervy, hindi ko natatagpuan ngayon kung kamusta na siya. Ayan. Miss Rose Stay Still, hello, mega love shout out from KTB. So, kamusta na, Sisi Kuy? Nakapag-live ka na ba? Kamusta na? Nag-live ka na ba? Medyo pag haba mo yung content mo, ha? Tapos, tapos na kasi ako mag-friend sa'yo, mag-play ng mga video mo. So, habaan mo pa yung mo talaga, Sisi Kuy, yung video mo. Oo, habaan mo pa yon. Ayan, mga yan. Okay na yung 6 minutes. Ganyan din ako nung time na hindi pa ako marunong.
Tapos, merong ano ba, KTV, Sisi Kuy, hi, Just Cooking, hello, good morning, Just, good morning, good morning, good morning, kamusta na, Just Cooking TV, hello, kamusta na, Sisi Kuy, meron ka na bang, play, YouTube studio, so, lagi mo dun check din ha. Hello po host. Kamusta na, Jazz? Tapos lagi mo i-play. Huwag kayong matakot sa sabi nila kasi, so i-share ko lang din sa inyo, no? Huwag kayong matatakot sa CPR kasi ma-mute naman yan kapag mag-apply kayo ng inyong monetize. So, basta ang importante yon, continue lang kayo sa pag-upload, continue lang kayo sa mga goal ninyo. Ayan. So, magpe-play ulit ako sa iyo, KTB. Ayun, nasaan ka na ba? Sino tong nag-PM sa akin? GC. Oo. May GC kasi ako, watch to watch. Nag-ano sila ng playlist. Yung watch to watch sila. Tapos nagsisend ng resibo. So maganda din yung kanilang KTV, lagyan mo ng title ang iyong playlist. 'Di ba? Halimbawa gagawa ka ng playlist, lagyan mo ito ng title kasi nakikita ko dito sa playlist mo my video. So kung i-stock mo ako, mayroong mga title yung aking playlist. Pag kinlik mo halimbawa adobo, i-click mo yung adobo, marami kang video makikita. Etong video mo, gawan mo siya ng playlist. Para pag nag-play ako sunod-sunod, sunod-sunod siya. Hi, Sir Uding! Good morning, Sir Uding! Kamusta? Kamusta, Sir Uding? Tapos eto, ilagay mo siya Sisi Kuy sa playlist mo, tapos lagyan mo ng title yung playlist mo para pag kinlik ko, halimbawa, more dessert, pag sasama-samahin mo mga dessert mo, i-playlist mo siya. Nagloloko nga Sisi Kuy, sipi ko eh. Parang nakita ko nga dito, parang hiwalay-hiwalay yung mga video mo. Kung lang yan, more lang, ganyan din ako nung una. Hello, Nightboot from Jazz. Mati si Nightboot, kinala. Alam niyo ba yan guys, si Nightboot? Ba't pala to cellphone ko tapos nag-live ako, hindi ko namalayan. Si Nightboot guys, dati may jacket yan, kaya lang, naninipa. Konti na nga lang yung viewers ko tapos sisipain pa ni Nightboot. Ayan. Ay, Inday Kim. Hello, good morning sa iyo, Inday Kim. Guys, dikita niyo yan si Sir Uding, guys. Sa mga hindi pa dyan, dikit kay Sir Uding. Ang dami-daming banana ni Sir Uding. At meron akong nakapin. Please connect on the top. And don't forget leave a comment, ha? Naninipa ba? Yes, naninipa yung Nightboot ko. So, pag pumunta ko ng LS, yung Nightboot nila, automatic na nagbababa ng mga member nila, no? Pero kasi ako naman wala naman akong member. Si Sir DJ Mervy lang yung nag-iisa kong member. Tapos naninipa siya. Pag yung tina-time out niya, minsan hinahide niya din yung yung friends ko, hinahide niya. Ay nako, sabi ko makikita ko na lang dinidelete ni Nightboot yung message. Ewan ko ba, hindi naman ako yung nagdi-delete ha. Nakikita ko na lang sinipa ni Nightboot, tapos dinilit niya, yung ganun. Kaya ayun, hi, Just Cooking TV. So, kailangan mo ng WH, mag-live ka pa yan, dagdagan mo pa yung time mo ng pagla-live, mag-live ka lang ng mag-live para sa WH mo kasi mas malaking magigain mong WH kapag nagla-live ka. Mas mabilis mo mapupuno yung yung 4K watch hour mo pag mag-live ka ng mag-live. Ako nga nag-live na nga ako kanina eh. So panibagong live ko na naman ito at baka pag wala pa rin akong magawa, magla-live pa rin ako mamayang hapon. At kung kakayanin pa ng load ko mamayang gabi, magla-live ulit ako kasi ay talaga namang bumaba yung aking WH ng bonggang-bongga kasi nga itong nakalipas na araw ay naging busy-busyhan ako. Kaya ito, super busy talaga kasi hindi pa ako nakakapag-edit nga ng video ko eh. Kasi naghahanap ako ng panibago kong trabaho. Ilang beses po pwede mag-live as long as nakaya mo mag-live, go! Mag-live ka lang na mag-live. Nung time, Just OTW from Rose. Ayan, dikit-dikit kayo dyan, guys. Please, mga legit yan, guys. Wala pa akong nakikitang ninja dito sa live ko ngayon. So, mga legit at organic na nanunukli silang lahat, guys. Ganito, nung time na, hindi pa ako monetize,
Madalas ako mag-live, mga tatlo sa isang araw nga, isang beses. Kung kinakailangan araw-arawin ko mag-live, magla-live talaga ako kasi talaga gusto ko nang mapuno yung 4,000 WH ko. Kaya, sige ang live ko, sige ang live ko. Basta't kaya mo mag-live, sige lang, mag-live ka lang. Pero kapag nag-live ka, wag mo naman lalagyan ng title na silent kasi yung mga iba ayaw pumasok kapag yung iba papasok sila sisilip lang kung paano anong meron dun sa loob ng LS mo, ganun. Yung iba, titingnan lang nila yung kung maganda ka, char. Yung iba sumisilip lang sa mga friends, ganun, napadaan lang, mga ganun. So, pag nag-title ka, nagandahan mo na yun din yung title mo, tsaka yun. Ako kasi hindi ako naglagay ng background music hindi nyo makikita, tahimik lang, so bunganga ko lang yung maririnig nyo, yung mga salita ko lang yun. Kasi nasi-CPR. Oo, CPR, mahirap ma-CPR guys kapag monetize na. Sa mga hindi pa monetize, okay lang na ma-CPR kayo. Okay lang yun. Kasi mamumute yun kapag mag-apply kayo ng monetize nyo. Before kayo kasi mag-apply ng monetize, linisin nyo muna lahat ng CPR ninyo. I-mute nyo. I-mute nyo yun lahat. Pero kapag monetize na kayo, pag may CPR kayo, share revenue. So, yung revenue mo, hindi ka pa sumasahod, ubus na kaka-share. Kaya, ang ginagawa ko, di baling wala akong background music, okay lang yan na magdaldal ako, wag lang ako ma-CPR kasi share revenue. So, mababawasan yung revenue ko kapag meron akong CPR. So, hindi pa ako kumikita, tapos may revenue yung aking channel. Uubusin lang ng CPR yon. Kaya, ingat na ingat ako na wag akong magkakaroon ng CPR. Dan dikit po sa nakapin. Thank you, Sir Uding. Maraming salamat, Sir Uding, ha. Thank you so much. Ayan, guys, sa mga hindi pa dyan nag-aalmusal, almusal na kayo sa inyo dahil wala akong pa-free breakfast. Char lang po guys, mga sahod ng magsahod ka na po ba host? Hindi pa nga ako nakakasahod ang revenue ko pa lang ngayon nasa 63. So ang laki pang kulang, 'di ba? So ilang buwan ko pang gugugulin yan, kaya ang ginawa ko muna, hindi mo na ako nag-edit, hindi mo na ako mag-upload. So mag-live lang muna ako ng mag-live. Oo. Sa live muna ako ngayon kasi bumaba din yung WH ko at yung views ko. Maglapag po kayo ng bahay nyo po, ma'am. Yung mga nandiyan po guys sa ibaba, baba kayo ng bahay nyo para madikitan kayo. Oo, magdikitan kayo dan. Ayan, balikan ko po kayo sino po ang dumikit sa akin. Oo, yan. Dikit-dikit lang po kayo guys. Ako guys, kapag ako nangingisda, kapag dinikitan ako, matik, suklian ko yun agad. Kasi, sabi kasi nila, wag daw salubungin no. Pero, minsan naisip ko rin kasi yan. Hindi na nga ako nangisda, tapos nalagasan pa ako. Hindi ako nangisda ng mga ilang araw. Pero pagtingin ko sa aking YouTube studio, nalagasan ako ng 20, 10, mga ganon. So, ano pang gagawin ko, 'di ba? Wala naman akong ginawa pa, tas nalagasan pa ako. So ang naisip ko doon, pag nakipagdikitan ako, suklian ko na siya agad. Hi Sir Meryl. Hi. Good morning po Sir Meryl. Good morning. Ay, maraming salamat po Sir Meryl sa pagpunta nyo. Pasensya na po, nakatago ako ngayon kasi kanina nag-live na rin ako nagpakita na rin ako sa live ko kanina, sending full support. Guys, pinapakilala ko sa inyo si Sir Meryl. Matulungin siya, very supportive guys, dikitan niyo yan siya guys, ang daming banana niyan at talaga naman tumutulong siya magpa-monetize. Oo, nanggaling ako sa kanila guys, sa kanila ako nag-umpisa, yung bahay ko sa kanila nag-umpisa talaga, siya yung unang nagbigay sa akin ng 200 banana, 50-50 yan, 100. Guys, dikitan niyo yan si Sir Meryl, legit at organic, napakaraming banana, tsaka talaga namang tumutulong sila sa mga small YouTuber, sa mga kulang pan WH, nagbibigay yan sila ng WH, at hindi lang yan, nagpapamonetize yan sila, kasama si Ma'am Bioli. Sa mga gusto pa pong congratulations sa iyo on going live streaming. Yes, thank you po Sir Meryl, maraming pong salamat sa mga pagtulong nyo. Sa mga tulong nyo sa amin, salamat. Naiyak lang ako kasi
Talagang tinulungan ako ni Sir Meryl. Maraming salamat po, Sir Meryl. Naiyak lang ako kasi talagang tinulungan ako ni Sir Meryl. Sa kanya ako nag-umpisa. Kay Sir Meryl ako madalas tumatambay. Kumakanta yan sila. Naiyak lang. Out muna ako. Thanks sa pag-promote. Oo, marami. Sir Meryl, baba po kayo ng bahay nyo. Tapos mamaya po ipipin ko kasi kakapin ko lang po kay Jazz. So, baba na lang po kayo, Sir Meryl, ng inyong bahay. Ayan, si Sir Meryl po, tumulong yan siya sa akin talaga. At nung namatay din yung asawa ko, tinulungan din nila ako, no? Tumulong sila talaga, hindi lang nila kayo tutulungan sa channel ninyo, kundi tutulungan din kayo basta talaga legit at saka totoo yung pag mga sinasabi nyo sa kanila, kasi marami kasing scam, no, maraming nangi-scam para makahingi ng tulong, o lalo na pagdating sa pera, alam niyo yun, maraming nangi-scam. Tapos ako kasi isa sa natulungan ni Sir Meryl, hindi lang sa channel ko, pati din yung namatay yung asawa ko, nagbigay din sila ng tulong. Sa mga Team Zombie na tumulong, nag-share, maraming salamat. Okay, ingat po Jazz. Sige, maraming salamat Jazz sa pag-stay mo, sa pag-join sa LS ko. Maraming salamat sa sa pagdikit-dikit mo dyan sa mga friends kong nandiyan. Ingat sa'yo ha, and God bless you. Ayan, guys, sa mga hindi pa dyan dikit-dikitan lamang po tayo dyan, guys. Pero wag niyong kalilimutan na manukli, guys, sa mga lahat ng mga dumikit sa inyo, ha. Ayan, Dan Kalembang all coming mo, Sir Meryl. Ayan, si Sir Meryl talaga, tsaka si Ma'am Bioli, tumutulong talaga yan para magpa-monetize. Sa totoo talaga, guys, diyan ako unang-unang nangisda. Unang-una, oo. Inaraw-araw ko yan siya na papaload talaga ako, o magpapaload talaga ako para abangan ko lang yung LS ni ni Sir Meryl. At doon ko naman nadikitan si Sir DJ Mervy. Si Sir Meryl, binigyan niya ako ng 200 banana. Sabi niya sa akin, KitKat, gamit ka muna ng ninja mo. Huwag ka munang mangisda. Sabi niya ganun. Pero minsan makulit ako. Ginagamit ko yung ninja ko pamangisda ako. So, ayun, binigyan ako ni Sir Meryl ng 250 una. And then, sa susunod naman na linggo, 50. Pinakalas na yung 100. Bali 200 yung binigay sa akin ni Sir Meryl. Hindi niya binigay ng sa isang araw, 200. Hindi. Inuunti-unti niya kasi para iwas nga naman talaga sa lagas. Alam mo naman kasi si Lolo kung minsan ay taggutom, nagmumukbang sa mga banana, ganun. Naghahang sisi ko. Oo, ganyan talaga kapag ka sobrang gamit. Ganyan din yung isa kong cellphone, yung unang ginamit kong cellphone na pang nga talaga pang YT. Naglalag na siya. So pinalitan ko na siya dahil nga din kailangan ko mag-LS. So pag nag-LS kasi kailangan dalawa rin yung cellphone. Dalawa rin yung cellphone mo kapag nag-LS ka. So yung isa naka-live at yung isa naka-pin at nagja-jacket. Lag siya. So, nag-installment ako ng cellphone. Nag-installment ako ng cellphone para pag nag-live ako, medyo maayos-ayos naman at hindi ako mahihirapan. At isa na rin yung, yung makipagdikitan ka kasi kung minsan pag hirap na hirap bumalik sa live kapag naglalag siya, di ba? So, ganun talaga kapag may goal ka. Gagawa mo ng paraan para makuha mo yung gusto mo. Gagawa ka ng way para sa mga pangarap mo, di ba? Pagka gusto, may paraan. Lahat ng mga bagay, pagugustuhin mo, may paraan yan. Basta porsigido ka lang, wag ka lang give up, wag ka lang basta-basta susuko. Ganun lang yung gagawin. Ako kasi nung time din na 3 times ako nag 3K talaga. Ay, nag 1K yung banana ko. 3 times yun. Nung pangalawa, talagang gusto ko na mag-give up. Inis na ako. Iniyakan ko pa nga yun Alam yun ni Sir Romeo iniyakan ko pa yun. Inis na ako. Sabi ni Sir Romeo, wag ka give up. Pagdating ng WH naman, si Sir DJ Mervy talaga yung nagtulong sa akin ng WH ko. Talagang, siya talaga yung
nagtulong para sa maano talaga yung WH ko hanggang sa ako ay ma-monetize. Kaya talagang nire-recommended ko talaga sa inyo guys si Sir DJ Marby. Pero kung gusto nyo pa talagang mangisda, lahat ng mga friends ko nandyan sa baba, lahat yan, mapakaraming banana, lalo na si Sir Uding at si Project at si KTV. Ayan. Hello Roy, kamusta? Tamsak host. Thank you so much Roy sa pagpunta mo at maraming salamat sa patamsak. Di ba? Ang laki-laki na ng bahay mo Sir Roy. Minsan nagpunta ko sa bahay mo, busy ka. Ayan. Ang dami-dami mong ang dami-dami mong viewers. Ang dami mong viewers. Nangingisda nga ako kaya lang. Nawalan ako ng load nung time na yon. Kaya hindi na ako nakabalik. Oo. Tapos nga, yun, hindi ako rin nanalo sa mga pag-games ba. Bihira lang ako manalo. Oo. Ano yun? Okay na. Ayan. Ayan, maraming salamat niya sa pagpunta niyo. Ay, Sir Romeo, laki-laki na ng bahay mo. Lakas makasana. May ganong bahay. Pangarap ko rin na maging ganon yung bahay ko. Hindi na ako nakabalik sa live mo kasi nung time na yun. Talaga load yung gamit ko. Tapos, naubusan ako ng load. Nakakaloka. Ano yung puset? Hindi yung puset. Yung banana chips. Banana chips yan. Tapos naubusan ako ng load. Inis na inis ako. Hindi na ako makabalik sa live mo. Sabi ko pa naman mangingisda ako. Kaya lang hindi na talaga ako. Hindi na ako nakabalik. Kanina lang LS ko. Ayan, may nag-PM kasi sa akin. Pahingi host. Oo, halika dito. Halika dito Sir Romeo, bigyan kita. Kagabi ko pa to kinakain. Hanggang ngayon hindi ko pa maubos-ubos. Sa mga gusto ng banana chips diyan, punta lang kayo dito sa Pangasinan at bibigyan ko kayo. Oo, marami to. Homemade yan, ako mismo talaga nagluto niyan. Oo. Ako nagluto niyan. Oo. Masarap yan guys, ako nagluto at tamang-tama lang yung tamis niya. Tapos nilagyan ko pa yan siya ng suka para maging crunchy siya ng bonggang-bongga. Tapos sasabayan mo siya ng kape. Oo, ito, nagkakape nga ako dito. Yung kape ko, merong kenem. Shot nyo puno. O, mga ganon. Ayun. Ayan, nagpi-PM muna. Ayan. Pahingi host. O, punta kayo dito sa project. Thank you so much. Ay, project. Kung hindi ka pa dikit kay Sir Roy, nagpapagames siya. Nagpapagames ng, ganun daw talaga. Minsan ayaw ng balikan joke. Wow! Sana all. Ako kasi mas gusto ko binabalik-balikan kasi naman marupok ako. Char. Uy guys, meron ako nakapin. Patusok palalab sa nakapin. Tusukin nyo na ng, itusok nyo na, ibaon nyo na guys. Wag nyo na, ayaw nyo ng bitin. Kaya ibaon nyo na to, patusok palalab sa nakapin guys. Maraming salamat. Ayan. Very legit at organic ko siyang friends. Dami niya siya banana. Sa akin paiwan ng bakas po guys. Ayan. Guys, kung ako tutusukin, wala akong upload ngayon, wala. Patusok na lang ng ibang upload ko. Wag isagad nyo na guys. Pangit kasi yung bitin parang hindi enjoy. Baka hugutin lang yan ni Lolo. So ibaon nyo guys sa pag tinusok nyo. Char lang guys. Ibaon nyo na lang. Na-open lang. Sagad ba baon? Yes, isagad nyo para baon na baon at hirap na hirap hugutin si Lolo. Ayan, mas maganda kasi baon na baon, di ba guys? Ay,
Ayan. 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 Hi, Tony Official. Hello, good morning. Ayan, thank you for coming. Ayan, sa akin, tuwing 5 days premiere ko po eh. Ako, oo, sige. Ako kasi hindi pa talaga ako nakapag-edit, so wala akong panibagong video. So, tumutusok na lang ako sa mga ibang premiere, sa mga ibang live. Tinutusok ko sila ng baon na baon para naman ay ma-notify ako ng kanilang bonggang premiere para sa full watching and like waiting for watching. Tingnan natin. So, punta ka sa bahay mo. Tony, pa-support padikit kay Sir Uding, legit at organic at napakaraming banana yan ni Sir Uding. Kung hindi ka pa dyan dikit, pa-support at palalab sa banana sa bahay ni Sir Uding. Ayan. Eto, nandito pa ako sa harang, naharang pa ako. Sana all mahabang harang, o di ba? Napapaharang pa. Dito pa ako sa harang. Gaming. Nice game. Uy, alam mo ba, dati nag-games ako dito nung wala akong mga ka-chat. Oo, kasi isa lang talaga yung aabangan ko sa messenger ko na mag-chat sa akin. Kapag wala pa siya at offline, eto, mag-games ako ng ganito. Oo. Nakakalibang ito. Andito ko sa bahay mo. Nice. Nakalimutan ko pa. Enjoy. Ayan. Okay, done na. Tony Official, done na ako sa bahay mo. Ayun. Okay. Dating dikit tayo. O, di ba? Ako 1 month 6 video lang nagagawa ko post eh. Ako nga sa isang buwan parang apat lang ata yung nagagawa ko kasi parang ang naano ko sa isang linggo isang video lang yung na-upload ko sa ngayon. Pero nag-upload na lang ako ng short video pang update lang. Ayun, thank you sa pa-like. Hello, MKC TV. Hello, good morning. Roy, mega love shoutout sa'yo from MKC. Hello, maraming salamat sa pag-join at sa pag-support ninyo sa akin, guys. Thank you so much. Talaga, na-appreciate ko na nandiyan kayo. Ang lalaki ng mga bahay ninyo, nakakatuwa, no? Sana all may mga ganyang bahay. Ang lalaki. Oo, sana all na lang. Mapapasana all talaga ako na may ganyan talagang bahay na kayo, no? Ako kasi napaka-baby po ng banana ko. Ang tagal-tagal na yan. Hindi pa na siya nag-upgrade. Siguro 1 month na yan na naka-tricky, nakatungtong dyan. Oo, 1 month na yan. Hindi pa nag-upgrade. Kasi naman, naging busy talaga ako. Oo. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Sir Roy, maraming salamat sa pagpunta mo sa live ko, ha. Nahiya ako kasi laki-laki ng bahay mo. Tapos nandirito ka sa small kong bahay. O, di ba? Nahihiya nga. Kaya maraming salamat po, Sir Roy, sa pagpunta mo. Oo. Ayan, sa video ko, 1-2 sawa naman po. Ako kasi ang video ko about kung ano lang yung content ko, yun lang. Oo. Tapos ang igsi pa, minsan 3 minutes. Minsan lang ako maghaba ng video kapag yung gumagana, mga ganon. And maraming salamat po talaga, Sir Roy. Pag may pupunta kasi malaking bahay sa bahay ko, nahihiya ako kasi syempre sila mga expert na sila mag-live. May mga na sila yung nagkakarga ng WH, nagkakarga ng banana, may mga pa-game sila. Tapos pupunta sila sa live ko, wala man lang kakwenta-kwenta, walang paayuda, walang pa-WH, yung mga ganun, wala mga pa-games. Kaya nahihiya ako kapag may pupunta sa bahay ko na malaki talaga. Oo, pero nahihiya ako, tas natutuwa naman din ako kasi kahit na maliit yung bahay ko, talagang bumisita sila, di ba? Kasi pag ako pumupunta sa mga bahay nila, pag pumupunta ka sa mga LS nila, may mga pa-game sila, mga ganon, may paruleta sila, may pa-duck sila, yung mga duck race, mga ganyan. Ako kasi wala, talagang beginners pa lang ako, nangangapa pa ako sa mga kulang-kulang. Hi, Kabsat! Ito na naman ako, nag-iingay. Yan, so wala akong mga wala akong ganun, wala akong link na mga ganyan-ganyan. So, hindi ko alam
kung paano ko magpa-duck race, magpa-ruleta, yung mga ganyan. Maraming salamat, maraming salamat sa iyo, Makasi. Thank you so much. Ayan. Uy guys, masasarap yung mga luto ni Makasi. Maraming salamat sa pag-join mo sa akin, kapatid. Ayan, thank you so much talaga sa pagpunta mo sa aking LS. Thank you. Tapos yun nga, nahihiya akong pumunta sa nahihiya ako kasi ang liit ng bahay ko, tas nandito kayo sa bahay ko. Samantalang sila may mga pag-games. Ako kapag nag-LS ako, wala akong pag-games, wala rin kumakanta. As in, ako lang to. Ako na magyaw-yaw, na magsalita dito. Oo. Hindi kasi ako binigyan ni God ng golden voice para kantahan kayo. Oo. Pero ganito lang ako, magdaldal lang, ganun. Salamat, Kabsat. Good morning ulit sa iyo, Kabsat. Thank you so much. Tapos yun nga, kasi yung mga malalaking channel na bibisita sa bahay ko, meron silang mga pa-duck race, no? Hindi ko rin kaya kung paano ko magkakaroon ng duck race kasi cellphone lang yung gamit ko. Tapos load pa siya. So talagang ang kumukonsume lang ako ng load para mag-LS ako. Kasi parang nga sa update at WH ko nga din. So talagang mag-LS ako para sa WH ko. Yun. Tapos ay gustuhin ko magpa-games ng mga banana, ganyan, mga ganon. At least maganda ka naman. Wow, nakakakilig naman. Sana all maganda. Pero Sir Romeo, saan mga ba yung ganda? Saan banda? Char. Kaya ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, late ako, okay lang. Huliman at magaling, hulimat at magaling, nakakahabol pa rin. O, diba? Okay lang yan. Okay lang na nalilate. Basta't nakakahabol. Ang importante doon, yung present, na nakaabot ka pa rin. O, diba? O, yan. Sige lang. Shot nyo. Ayan. Tapos yun, gusto kong mag-improve. Nag-iisip din ako ng mga way kung paano magbabago yung way ko sa pag-LS, no? Hindi yung puro yaw-yaw lang, hindi yung puro dadalang ng dadaw kapag nagla-live. Gusto ko rin kasi na may mga pag-games, yung mga ganun, yung mga bigayan ng banana. Kaya lang kasi wala pa akong ganun eh. Hindi ko nga rin alam kung paano yung ginagawa. O kung paano ginagawa nila yung nagbibigay sila ng nagpapa-premyo sila ng kanta ka host. Hindi ako marunong kumanta. Hindi ako binigyan ni God ng golden voice. Kumakanta lang ako ng walang boses, char. Uy guys, char lang tayo dito. Huwag niyong didibdibin masyado. Char lang para lang kwela yung LS ko ha. Huwag niyong masyadong Tapos yun nga, hindi ko alam kung paano nila ginagawa yun. No? Nagkakarga sila ng 500 banana. Meron ako ninja, 7 nga lang. Hirap na hirap pa ako mag-ayuda kung paano ko gagawin yun. Ang hirap yun gawin kung paano nga ba. Kaya, napapasana all na lang ako na yung mga malalaking bahay, pag pumupunta sa LS ko, nakakatuwa. Diba? Kasi kapag nag-live sila, may mga pa-games sila. Oo. Tapos sila pupunta sa live ko, walang games. O, diba? Kaya paano sila mag-i-enjoy sa live ko? Kung hindi rin ako kumakanta, diba? Kasi, hindi kasi ako binigyan ni God ng golden voice. Ito lang, binigyan lang ako ni God ng tamang talent na tamang kain ba? Tamang kain. Ayan, tapos sa Kabsat, thank you so much sa pakaway-kaway at sa pag-support mo, Kabsat, ha. Maraming salamat. Ayan. Sa 3 million may house, thank you. Maraming salamat sa inyo sa pag-support. Ayan, nga pala, mga kapatid, meron tayong nakapin sa mga hindi pa dyan dikit at hindi pa dyan, mag-iwan lang kayo ng bakas kay Sir Uding. Ayan. Patusok at palalam sa nakapin. Itusok nyo na ng sagad. Huwag nyo na siyang binibitin dahil pangit yung bitin, char. Ayan. Patusok na lamang po, guys.
Ay, o nga pala guys, hindi rin pala, kalimutan ko na kung paano mag-StreamYard. So, bala ko talaga mag-StreamYard para meron akong pag-guess-guess. O, di ba? Sana all. O, di ba? Oo, yun na rin pala yung susunod kong aralin para, may kasama ako dito ba na nag-show. Yes, this is my channel and this is my show. Let's show time. Ayan, Sir Romeo, back KitKat. Yan, maraming salamat po Sir Romeo sa pagbabalik. Thank you so much. Ayan, maraming po salamat Sir Romeo sa pagtulong ninyo ha. So yun nga Sir Romeo, nakalimutan ko na naman yung yung mag-StreamYard, no? Sa susunod, mag-StreamYard ulit ako. Para naman hindi lang ako mag-isa dito. Ayan, guys, meron akong bagong nakapin. Ayan, si Sir Romeo, very legit at organic kong friends. Nagpapaangat sila ng bahay. Oo, sa mga gusto pa pong mangisda at willing pa pong umangat ang kanilang bahay. Ayan, sa nakapin, nagpapaangat sila ng bahay. Diyan ako si Sir Romeo yung isa sa nagpag-graduate sa akin ng banana. Siya yung pangalawang nagpag-graduate sa akin. Kasi una pala siya na nagpag-graduate sa akin. Kasi sabi ko kay Sir Romeo, kahit yun na yung gift na matanggap ko sa birthday ko. 'Di ba Sir Romeo? Ayan. Agoy, nalimutan mo na. O kasi hindi ako madalas ilang beses lang ako nag-StreamYard, Sir Romeo. Parang 2 beses ata. Hi, Aliwas! Hello, good morning, Aliwas! Nakapag-play na ako sa'yo na Aliwas na mga siguro 6 na video yon, 6 yata o 8. So, isi-send ko na lang sa'yo mamaya, ha? Maraming salamat, Aliwas. Yes, KitKat. Tapos yun, pinag-graduate ako ni Sir Romeo. So, si Sir Romeo yung unang nagpag-graduate sa akin para maging 1K ang aking banana. Tapos nalagas kasi. Nalagas, 'di ba Sir Romeo? Tapos nung una hindi ko nga alam na nalagas yun eh. Kasi gabi niya pina-upgrade yung banana ko. Laki na bahay mo, KitKat. Oo, ay cat. Oo, nung last week pa yan last month pa yan na ganyan na, pero ilang days na ngayon hindi pa siya umaangat kasi medyo naging busy ako, chef pala. Ayan, tapos ayun, binigyan ako ni Sir Romeo ng banana. Gumraduate ako ng 1K. Tuwan-tuwa ako. Natulog ako kasi gabi yun tapos natulog ako pagising ko, hindi ko pa alam. Sabi ni Sir Romeo, kung gumala ba ako, sabi ko hindi, wala po akong ginagawa. Pagpunta ko sa channel ko, lagas talaga, naging 900 siya. Malaki talaga yung nabawas. Tapos yung ikalawa naman na ulit ako 2 beses. Yung ikalawang nag 1K yung banana ko, 250 yung nalagas. 250. Tapos yun nga, iniyak ko talaga. Sabi ko, ayoko na. Talagang give off na ako. Ayoko na. Tapos sabi nila, laban lang, wag daw give up. Kaya yun, nagtulong-tulong sila para mag 1K sa ikatlong magwa 1K yung banana ko. Ang ginawa ko, upload. Sige, upload pa ako ng upload. kahit walang audio, background music lang, tapos background music lang at saka yung procedure. Wala akong audio. Sige, i-upload ko kasi binibigyan nila ako ng banana. So, pero hindi ako nangingisda nung time na yun kasi nagbibigay sila sa akin ng banana. Para mag 1K na. Tapos hindi ko ako nga 6 times ako nag-graduate bago makuha yung 1K. Mas malupit yung Sir Romeo 6, di ba? Ako nga sa 3, give up na ako nun Pero mas malupit pa yung inyo kasi 6 times. Tapos yun, ang dami kong viewers. 40. 40 nakikita ko dito. Wow naman. Nakakataba ng puso. 40 kanina, 80, 60, 67 na. Wow. Sana all. Tapos yun nga, ang dami kong viewers. Hello, good afternoon. Good morning sa inyong lahat. Ayun, 100. Ang dami. Uy, first time ko lang umabot yung viewers ko ng ganito, guys. Ay, grabe.
Grabe, first time ko lang umabot yung viewers ko ganito. Hello, good morning sa inyong lahat. Thank you for coming. Thank you talaga. Grabe Kung naalala ni Sir Romeo, August yun. August niya ako pinag-graduate at yun din yung birthday ko. Diba, Sir Romeo? Na talaga namang hiniling at talagang dumagsa sila. Kaya nga, nakakataba na puso. Biglang laki siya. Ang dami. Wow, diba? Ang saya ko. Thank you sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta ninyo sa LS ko. Kahit di nyo ako nakikita na dyan kayo nakasupport. Thank you talaga sa inyong lahat dyan, guys. Thank you. Maraming salamat. So, first time ko lang ito na umabot yung LS ko ng 111. 111. God bless you sa inyong lahat. Maraming salamat, no? Thank you talaga. Oo. Naging masaya ako kasi first time 108, 112. Hindi ko alam gagawin ko, hindi ko alam paano ko sila isa-shoutout lahat. Ang dami. First time lang talaga to, guys, na nangyari sa LS ko. Yan, chef. Thank you, Aliwas. Ayan. Maraming salamat po talaga. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. Uy, guys, meron akong nakapin. Oo, yung mga hindi pa dikit dyan sa nakapin, guys, kay Sir Romeo. Nagpapaangat yan siya, guys, ng nagpapa-upgrade talaga siya. Hi, hello project. Good morning. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. Maraming salamat kahit konti yung nagpa-pop up pero yung naka-views, yung nanonood 114. Thank you so much sa inyong lahat talaga. Maraming salamat, no. Thank you talaga. Tapos yun nga, yung nakapin, guys, padikit, guys, pa-support, guys, yung nakapin, padikit kasi talaga nag-aayuda yan siya ng WH Banana. Nagpapamonetize din yan sila, guys. Meron yan siya team si Sir Romeo kasi dati ako nasa team ni Sir Romeo. Kaya may nag-boost sa channel mo. Sino? Hindi ko alam. Hindi ko alam yon. Hindi ko alam. Kasino? May nag-boost sa channel mo. Need mo. Hindi ko alam yun, Sir Romeo, kung papaano. Sir Romeo, hindi ko alam kung papaano ko gagawin yun. Guide nyo po ako kung papaano. Saan ako pupunta, guys? May PM ako. Yes, nabasa ko na po yung PM nyo, Sir Romeo, pero hindi ko alam kung paano ko gagawin yun. Embending. Paano ko gagawin yung embending sa YouTube studio? Pupunta ako ng YouTube studio ko. Paano? Hey, paano gagawin ko? Pupunta ako ng YouTube studio ko. Paano gagawin ko, Sir Romeo? Maraming salamat sa tumulong sa akin. Na-appreciate yung ginawa mo. Thank you so much. Kasi first time lang nangyari sa live ko talaga na umabot yung viewers ko ng 110. So, hindi ko alam ko paano. Pero labis akong nagpapasalamat sa ginawa mo. Thank you so much talaga. Oo, this is my first live na umabot ng 110 yung views ko. Oo, kaya lang, Sir Romeo, hindi ko alam ko paano ko gagawin yung sinabi mo sa PM. Ganun ba? Ganun. So, anong ginawa mo? Paano mo to ginawa? Paano mo ginawa? Kausap ko na siya. Paano gagawin ko? Naguguluhan ako, guys. May nag-PM na sa akin. Na-check ko na kung sino. Na-check ko na kung sino. Kaya naman maraming salamat. Nasa computer daw siya. So, nasa computer shop siya. Anong ginawa mo? Paano mo to ginawa? Paano na to? Anong gagawin ko na ako? Paano gagawin ko dito, Sir Romeo? Hindi ko alam. Anong gagawin ko? I-check ko hindi ko rin alam kung paano. Paanong gagawin ko? Nasaan? Hindi ko alam paano i-check yung allow. Embending. Saan ko yung YouTube studio? Embending
Sir Romeo, paano ko yun gagawin? Embending, pupunta. Wait lang guys, sige mag-ano lang kayo dyan guys. Maraming salamat sa pagpunta nyo talaga guys. Wait lang kasi may tinuturo sa akin si Sir Romeo eh. Paano yun? Embending, saan ko makikita yun Sir Romeo? Nandito na ako sa YouTube studio ko. So ano, hi Aliwas, mabuti nandyan ka sa paano ko to ano to, paano mo ginawa yun, paano mo ginawa yun, ano gagawin ko, nasaan ako, embending, saan ko hanapin, analytic ba, Sir Romeo, nandiyan ka pa ba, sa computer shop po, hulog ako, sa computer shop host, naghulog ako, at sabay-sabay nagpi-play yung video mo, ganun ba, ganun ba yung ginawa mo? Wow, ang dami mong pera para i-play yung sana makatulong. Nakatulong talaga ng bonggang-bongga. So, hindi siya boost. So, hindi boost yung ginawa mo, kundi nagpunta ka sa computer shop, tapos naghulog ka ng sabay-sabay ipi-play yung video ko. Sana makatulong, sabi niya sa akin. So, hindi siya boost, guys. Hindi siya boost, kundi pinlay niya yung aking live. Punta ka sa YouTube studio mo, tapos naka-live. Views lang silang 10 at oo nga eh. Sana all. Kaya nga, Sir Roy, hindi ko rin, na-surprise ako. Talaga, first time. Kadalasan kapag nag-LS ako, ang pinakamarami kong viewers, 27. 27 yung pinakamarami kong viewers. Pero ngayon, umabot ng 110 views lang sila, 10 at like. Oo, nakita ko nga ang views kanina 10. Pero ngayon naging 100 na. So, ang nakasalang ako sa 100. Naka-play ako sa 100. So, yung viewers ko lang is 10. Ang isipin ko, views ko ay 10. Punta ka sa YouTube studio mo, tapos naka-live mo. Open mo, hanapin mo yung allow embending. Dapat naka-uncheck para hindi tumulad ng tumulab. Sino to? Sir Romeo. Hello po, Sir Romeo. Hindi ko po alam kung paano ko gagawin yun, sir. Mag-mute ako. Hindi, oo, sige, hanapin ko po, sir. Wait lang, guys. Mag-mute lang. Hello, oh yeah. Good morning, good morning. Yes, sir. I-mute ko muna, guys. Wait lang, guys.
Ayan guys, welcome back! Bumalik na ulit ako guys sa aking mundo. Yan, nanggaling kasi ako sa Mars, kaya eto na ako, nakapag-travel na, nandito na ulit ako. Nag-mute lang ako saglit. Kamusta kayo dyan guys? Hindi nyo ba ako iniwan? Hello, oh yeah! Kamusta, oh yeah? Kamusta ka na? Oh yeah, baka hindi ka pa nagbe-breakfast dyan? Breakfast tayo, banana chips. Ayan. Sa mga gusto pong mga banana dyan, meron lang ako ritong banana chips. Ayan. At sa mga hindi pa nag-aalmusal dyan, breakfast po tayo guys. Kahit wala tayo, mag-breakfast tayo. Oo, sana naman ay nakapag-breakfast na kayo sa inyo dahil walang pa free breakfast si host. O, diba? Ayan, guys, sa mga hindi pa dikit sa nakapin, please connect on the top. Kasi very supportive, legit at organic na nagsusukli yan ng bonggang-bongga. At kung gusto nyo mag-upgrade ang inyong bahay, ayan, lang kayo, dikit kayo guys, kasi naman ay talaga namang nagpapaangat sila ng mga bahay na gusto pa pong umangat ang kanilang bahay. Syempre kahit sino naman ay gustong umangat, di ba? Kaya naman mangisda kayo sa nakapin. Please connect on the top and leave a good comment and don't forget #KitKat. O di ba guys? Ayan, maraming salamat sa tumulong sa akin. Maraming salamat sa 111 viewers ko. So this is my first time na nangyari, nagkaroon ako ng 100 viewers. O di ba? First time lang to guys. So kadalasan na nangyayari kapag ako'y nag-LS, 27 yung pinakamataas kong viewers. Dating dikit sa nakapin. Ayan, Kabsat. Thank you so much, Kabsat, sa pag-stay, sa pag-join sa pangalawa kong LS. Maraming salamat sa Kabsat. Very supportive kang talaga. Na-appreciate ko ang iyong ginagawa. Thank you. Ayan. So yun nga guys, maraming salamat. At kay Sir Romeo, thank you so much. O diba? Napaka matulungin talaga ni Sir Romeo. Maraming salamat. Nandiyan siya. Thank you. At Aliwas Hunter, maraming salamat. Na-appreciate ko ang ginawa mo. Maraming salamat sa pagtulong ng bonggang-bongga. Napasaya mo si host. Maraming salamat kasi talaga naman ay first time ko lang talaga mangyari ito. Thank you. Diba? Yay! Salamat. At salamat din po, Sir Romeo. Marunong ka naman mag-host, Kat. Ay talaga, syempre. Salamat po Sir Romeo. So, di ba dati Sir Romeo, nahihiya pa ako, no? Hindi pa ako marunong, pero sa palaging-lagi ako nag-LS so, nung mga nakaraang buwan. So, nakakapag-LS na lagi, no? Natitrain, ang dami pa rin. Oo nga, ang dami pa rin nila, di ba? Pero mamaya magiging okay yan. Back to normal. Magiging okay din yan. So, yun nga, Sir Romeo, nasanay na rin ako. Oo. So, in-upgrade ko talaga yung sarili ko, char. May pa-upgrade no? Inano ko talaga yung sarili ko, parang di nga, humihingi si host, patuloy-tuloy nagsasalita. Ayan. Madaldal ka na talaga. Oo, yes, madaldal po talaga ako, di ba, Sir Romeo, sa umpisa pa lang. Yun talaga yung kaya ko, magdaldal. So, yun nga, hindi kasi ako kumakanta eh. Hindi kasi ako binigyan ni God ng golden voice. So, binigyan talaga niya ako para magdaldal dito. Magdaldal, ayan. Sir Romeo, maraming salamat po talaga. Nakakataba ng puso na may mga tao talaga ng gustong tumulong, gustong mapasaya, or gustong, everyone gusto talaga na tumulong sa mga friends nila at gusto nilang pasayahin, di ba? Na-appreciate ko 'yon ng bonggang-bongga. Next mo, saging ka na muyan. Next mo is saging ka na muyan. Ano po yung Sir Romeo? 13 times sana. Oh, oo nga no, 113 times ako. Kasi sabi niya kasi thank you so much. Sabi niya nag-PM naman siya sa akin. So kilala ko kung sino siya. Maraming salamat. So kilala ko siya. Naka-stay lang siya diyan, nakatambay. Saging saging. Saging na sabayan yung ginawa kong banana chips, saging na saba, o di ba? Saging na saba ang ginawa ko. Tapos saging na saba, ginawa kong banana chips, di ba? Para pang merienda, pang snack, ayan.
Ayan, pag gabi kasi nag-i-snack kami, nagmi-midnight snack ako. Kaya ayan. O, 'di ba? So, nandito kasi ako, ayan. Hi, June Xavier, hi! Kamusta? 114 thumbs up po, ma'am. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ano, kamusta na, Sir June Xavier? Thank you sa pagpunta mo. Eto, ngayon lang ulit ako nakapag-LS, busy busy pa kasi. Saan? Ano yan, Red Grace? Saan yan? Ano yan? Sige, i-continue mo. Kaya natin yan. I-push pa natin yan. Sige, push pa. Type pa more. Sige. Ayan. Ayan, maraming salamat sa sa mga silent viewer kong nandiyan dyan. Thank you so much. At sa 114 thumbs up, thank you. Maraming salamat sa pag-support niyo dyan, guys. Sa lahat ng mga nandiyan dyan, thank you so much. Ayan. Guys, sa kung hindi pa kayo dikit sa nakapin, dikitan nyo yan, guys. Legit at organic na nagpapaangat ng inyong banana. O, diba? Ayan, sir. Ayan, wag mo na. Wag ko na. Okay. Yun nga guys, batang sa Sandstorm. So yun guys, hindi na ako magtatagal. So meron na lang siguro ako para magpaalam sa inyo. Siguro mga 10 minutes pa para sa mga bagong dating. Maraming salamat. Kumanta ka next live mo, ha. Hindi ako marunong kumanta, Sir Romeo. Baka yung mga ilang piraso kong viewers na nandiyan dyan, pag kumanta ako, baka magsialisan sila. So yan, batang Sandstorm, dikita mo muna saglit yung nakapin. Nag-aayuda yan siya legit at nagpapaangat ng iyong banana. At kung gusto mo pa talaga, ayan, sige, maganda yan. OTW ka kay Sir Romeo. Ayan, maraming salamat sa pagpunta mo kay Sir Romeo. Mag-iwan ka lang doon ng bakas at wag mong kalilimutan #KitKat para ma-notify na nanggaling ka sa akin. O, diba? Punta ka sa live niya, nag-aayuda yan ng maraming banana. Paaangatin niya ang iyong banana kahit malaki na ang iyong bahay. So, hindi sila namimili kung maliit o malaki ang iyong bahay, maliit o malaki ang mga naka-stay sa kanyang live. Ang mahalaga sa kanila, lahat mapin at mapaangat nila ito. Ng bonggang-bongga. Ayan. Unti-unti na siyang bumababa. Ayan. Ayan guys, sa mga hindi pa dyan dikit guys, ayan, Romeo nakapintam sa Kalembang dikit na ho, sukli na lang po pag may time. Talaga magsusukli yan at marami yan siya time, batang Sandstorm. Talagang punta ka sa LS niya, nagpapamonetize siya din. O, sa bagay, baka monetize ka na nga, awa. So, mag-ano ka na lang, Romeo, yun. Yan siya, nag-aayuda pa ng maraming banana. So, isang team yan sila, ipipin ka nila, tapos lahat ng nasa team mag-aayuda sa'yo. O, napakaganda ng kanilang team kasi tulong-tulong silang nag-aayuda. Oo. Kaya ayun, si Sir Romeo talaga yung nagpag-graduate sa akin. Si Sir Romeo yung first na nagpag-graduate sa akin para ako mag 1K. Kaya sa mga gusto pa pong mangisda dyan, dikitan nyo lang po yung nakapin. Ayan, thank you. So kailangan kong balikan ang aking YouTube studio.
yung YouTube studio ko. So, ano pa ba ang gagawin ko dito? Ayan. Allow investing, naka-check. Ayan, dapat hindi siya naka-check. Tapos, ayun, dapat save. Ayun, nakita ko na. Okay na. Okay na, okay na. Nice ko ulit, Sir Romeo. So yan guys, mamaya-mayang konti, babalik back to normal po tayo guys. Back to normal tayo guys, dikit lang sa bahay ko. Sure back, yes. Full pack with bakas, batang sandstorm. O, diba? Sabi ko sa'yo legit at organic na manunukli sa'yo si Sir Romeo. Hindi niya na pinatagal ng 3 hours. O, diba? Ganyan na rin dati, ganyan ang ginagawa ko. Ipapabukas ko pa. Sa kakadami kong nangingisda, nakakalimutan ko sila. Aminin ko guys, aminin ang totoo guys. Nakikipagdikit nung baguhan pa lang ako, no? Nakikipagdikitan ako. Sabi ko, iwan lang sila ng bakas. Susuklian ko. Oo, manunukli ako. Pero kapag may time nagiging busy ka, nakakalimutan na natin silang suklian. At sa susunod na araw, mangingisda tayo. Yung mga naunang nagdikit sa atin, hindi na natin yan nasusuklian. So, maging honest, no? So, ngayon, legit to guys. Ngayon, ang ginagawa ko, kasi totoo, makakalimutan natin yan. O, kasi mangingisda tayo magkakaroon tayo ng panibagong didikitan, may mga bagong didikit sa atin, hanggang sa makakalimutan natin yan silang suklian, kasi may limit din yung pagdikit, di ba? May limit. So ngayon ang ginagawa ko kapag ako ng isda, makikipagdikitan ako, didikitan niya ako. Pag sabi niya KitKat dan dikit full pack with bakas, sabi niya. So ako naman ang gagawin ko, OTW ako sa kanya kasi kailan ko na agad siya suklian. Sabi nila wag sasalubungin, pero ang ginagawa ko ngayon, salubungin ko yung dikit mo. Magdidikitan tayo. Kung didikitan mo ako ngayon, didikitan ulit. Susuklian na kita mismo ngayon. Kasi kung malalagas yan, malalagas talaga yan. Wala tayong magagawa kung lalagasin niya ni Lolo. Lalagasin at lalagasin niya. No? Ako kasi na-observe ko yan. Wala naman akong ginagawa Hindi naman ako nag-LS, hindi rin ako nag-upload. Hindi rin ako nangisda. Hindi ko inopen yung YouTube ko. Sumunod na araw o oras na nag-open ako, lagas ako ng 20, kung hindi 20, 10 ako ginawa, di ba? So mas maigi makipagdikitan ako ng salubong. At least alam kong nalagas dahil nagsalubong kami, pero nagsukli ako. So yun yung ginagawa ko ngayon. Hindi ko na yan ipapabukas, hindi ko na yan ipapamaya. Mamaya, dikitan ko na agad yan. Pero kung dinikit mo sa akin, ninja, asahan mo, ninja rin ang ididikit kasi. Pero kung dinikit mo sa akin yung main mo, main ko yung didikitan ko. Kasi kapag ako nang isda, guys, ang dala ko main yung dala ko, yung main ko yung pinopromote ko. Syempre, ang pinaka kailangan talaga natin dito, guys, is yung viewers. So, kailangan natin ang viewers is legit, organic, yung talagang manonood sa atin sa mga video natin, kasi yun naman talaga yung purpose natin, di ba? Nag-a-upload tayo ng mga video para may mapanood. Kung magdidikit mo ninja, sinong manonood? Yung ninja, bibihira lang yan i-open, di ba? Kapag mag-aayuda sila, yung mga ganun. So, main yung dala ko, main yung pinopromote ko. So, ang gusto, wag po sana tayo ma-open. Totoo lang po talaga, di ba? Lahat naman tayo, yun talaga natin yung inaasam natin, di ba? Halimbawa, si Main ay nag-live. Si Ninja ba dumikit kay Main? Manonood ba si Ninja kay sa Main na naka-live? Di ba? Hindi. So, dapat main to main para kapag nag-live si Main, manonood si Main, di ba? Tapos, pag nag-live din yung dinikitan at Main din, manonood din siya or nakasupport. Ganun. Ganun yung ginagawa ko. Kaya kung didikitan ako ng ninja din yung ididikit ko. Sad to say, ganun po talaga yung reality. May ganun, char lang ga. May ganun no? Tamang hugot. Tamang hugot. Pero legit talaga, guys. Ganun talaga. Sa mundo ng ngayon, di ba? Bakit ayaw niya pang bumaba? Ay, nice ko na. So, yun nga, guys. Kailangan ko na mag-end. Magte-take two ako. Mamayang hapon. Naman ulit. Kasi, salamat nga pala talaga. Oo. Sa 107 kong viewers na nandiyan dyan. Thank you so much. Maraming salamat sa pag-join, sa pag-support nyo sa akin. Thank you. Sa lahat sa gustong tumulong, no, napasaya ako mag-upgrade yung
yung WH ko, mag-upgrade yung bahay ko. Maraming salamat, na-appreciate ko yun ng bonggang-bongga. Oo, first time ko talaga na naging ganito yung viewers ko. Ang dami, di ba? Ang dami. Pero yung nagpa-pop up, ang viewers ko lang siguro niyan mga 7, may nakatambay yan, isa na si Red Chris, si Sir Romeo, meron ako mga silent viewer na nandiyan. Project, maraming salamat sa pag-support mo sa akin mula sa umpisa hanggang sa mag-e-end ako. Thank you so much. Don't worry, continue pa rin ako na mag-play sa'yo. Oo, kahit maliit, pag pinagsama-sama mo yung maliit na yan, lalaki at lalaki yan. Oo. So mag-ano ka ulit ng panibago mong playlist para sa next day na mag-play ako, panibagong playlist yung i-click ko. Oo, para sa WH mo magpe-play ako. Kasi yung time na ganyan din ako, talaga naranasan ko talaga yan na magpe-play. You're very much welcome, KitKat. Thank you so much talaga, Project. Tapos naranasan ko naman talaga yung mga naranasan nyo. Diyan ako nag-umpisa. Syempre kailangan natin lumingon sa pinanggalingan natin, o di ba? Hindi yung maya ka na mag-end. Sayang yung 100 million. Kailangan ko mag-end. I-PPM ko na lang sa'yo kung bakit. Kailangan ko mag-end. Ayan, 95 na lang. So, unti-unti na siyang bumaba. Sana bumaba pa siya ng bumaba para sa ikabubuti ng aking channel. Yan, maraming salamat. Kailangan na, ayan, bumababa na siya unti-unti, guys. Pero pag bumaba yan, hindi na ako mag-e-end. Pero pag hindi yan bumababa, mag-e-end ako, guys. Totoo. May dahilan kung bakit ako mag-e-end. Ayan na, bumababa na siya, 51 na. So, may dahilan kung bakit ako mag-e-end. So, unti-unti na siyang bumaba. Hindi na ako mag-e-end. Continue ko lang ito hanggang sa maubos yung load ko. So, malapit na rin naman maubos yung load ko. May dahilan kung bakit ako, ayan, back to normal, yay! So, masaya ako naging back to normal na talaga, guys, kasi yan naman talaga yung viewers ko. Yan talaga ang viewers ko. Kaya maraming salamat, na appreciate ko yung ginawa mo. Napasaya mo ako ng bonggang-bongga kasi first time talaga na nagkaroon ako ng viewers na 112. First time lang po talaga. So maraming salamat sa ginawa mo. Na-appreciate ko yun. At napasaya mo ako ng bonggang-bongga kasi talaga first time ko lang yun. So every time na mag-LS ako, ang viewers ko lang talaga is hindi sila umalis. Umaabot talaga ang viewers ko ng pinakamataas na yung 27 viewers ko. 27 viewers, pinakamataas na yan. So normally, pinakamababang viewers ko 3. So ngayon, back to normal na tayo. 5 talaga yung viewers ko. Yan ang reality, guys. 5 talaga yung viewers ko. So maraming salamat. Bumalik na sa normal. So hindi na ako magti-take 2. Hintayin ka. Paubos na rin naman yung load ko, guys. So magkusa na lang yan siya mag-e-end. Ubusin ko lang talaga yung load ko. Kapag nalaglag yung LS ko, meaning ubos na yung load ko. Ayan. Hindi sila umalis. Merong parts of growing up na talaga na kailangan natin tanggapin na yun talaga ang totoo. So, sa gumawa nun, thank you talaga, ha. Maraming salamat at napakalaking tulong nung ginawa mo sa LS ko. Sana naman maraming salamat sa pag-stay. So, hindi ko pwedeng sabihin kung bakit. Hindi ko pwedeng sabihin sa live ko kung bakit. Oo, hindi ko pwedeng sabihin. Pwede nyo naman ako i-PM kung bakit. Kanina mabilis. Kanina nasa 110 yan. Kanina nasa 110 yan. Natuwa ako, oo. Talagang hindi ko ma-express yung saya ko nung nakita ko, 110, sabi ko gano'n, di ba? Pero ngayon, bumalik na siya sa normal. Hindi ko pwede sabihin sa live ko kung bakit. Kasi, yun ang pinasasabi sa akin. Wag ko nang pa. Basta, pwede nyo naman akong PM kung bakit at ano ang nangyari. PM nyo na lang ako. Willing naman ako i-explain sa inyo ang lahat. So, ito talaga ang totoong viewers ko. So, nasa 5 lang po talaga. Hindi sila nag-alisan. Hindi talaga, kasi hindi ko talaga pwedeng sabihin. Basta, hindi ko talaga pwedeng sabihin. Pasensya na. Gusto ko man i-share sa inyo.
Hindi talaga. Gusto ko talaga i-share pero hindi talaga pwedeng sabihin. Pasensya na ha. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. At sa silent viewers, kung nandiyan dyan, thank you, thank you so much. So, yun lang pala yung gagawin. So, every time na mag-LS ako, so yun ang gagawin. Ngayon, may bago akong natutunan. Share mo na yan dyan. Hindi pwede ko si project kasi secret lang daw yun. Char, sana may secret. Hindi, pwede naman akong PM, di ba, project? Nakakapag-PM naman tayo, di ba? Pwede ko naman yun dun i-explain sa'yo. Pwede ko yun dun i-explain sa'yo at ganun din sa'yo, Red Chris. Pwede ko naman yun i-explain. So, ito talaga ang katotohanan. Meron akong 5 viewers. Kaya naman, maraming salamat maraming salamat sa pag-join ninyong lahat dyan, guys. So, yun, dahil sa bumalik na sa normal, yung aking live, yung aking yung aking viewers, bumalik na siya. So, hindi ko na to kailangan ni-end pa. Hintayin ko lang maubos yung load ko. Ayan. Oo nga pala, may upcoming premiere sa Romeo, guys. Ipipin ko yung mga paano lang po, guys, pa-notify, guys, sa upcoming premiere ni Sir Romeo. Ayan. Sir Romeo, maraming pong salamat. Final treatment on my Pampers. Ayan, maraming pong salamat, Sir Romeo. Oo. Mabuti nandiyan kayo. Thank you talaga, Sir Romeo, ha. Wala si Sir DJ Mervy. Siguro busy yun siya. Oo, kung nandito rin din yun, siguro si Sir DJ Mervy, isa rin sa nagturo. Okay na yan, Kat, no? No need to end na. Yes, thank you so much. Oo, yun nga yung sinabi niya kanina sa akin. Kanina kasi, kailangan ko nang mag-end. Pero ngayon okay na. So, no need end na talaga. Ay, yung aking banana chip na may miesta yung mga Ayan. Hindi ko na kailangan mag-end. Kaya Sir Romeo, maraming salamat. Dan na po sa nakapin. Yes, dan na nga din ako nag-notify na ako para pag mag-pop up dito sa screen ko ang kanyang premiere. O di ba? Ayan, maraming pong salamat. Ayan, project, don't worry, mag-aambag din ako sa WH mo. Kung magko-continue lang ako mag-play lang. Basta, mo lang yung, yung playlist mo, talagang ipi-play kita at isi-send ko ang resibo sa'yo. Oo. Kailangan pa rin may resibo kasi hindi po pwedeng sinabi ko lang nag-play ako. Oo, nag-play ako pero hindi naman pala, 'di ba? So mas maganda yung isi-send ko yung resibo ko sa iyo para may proof talaga na nag-play ako. Kasi kadalasan talaga, share mo na rin sa mga friends mo in case nangyari sa kanila na yan. Yes, Sir Romeo. Sa sobrang daldal ko, ma-share ko talaga sa kanila yan. Ma-share ko talaga yan, Sir Romeo. Oo. Salamat talaga. Maraming pong salamat. So, yun nga. Marami kasi ngayong mga scammer, maraming budol, 'di ba? Maraming budol ngayon. Sasabihin nila nag-play sila pero hindi naman talaga. Na-experience ko rin 'yan yung time na nagbubuo ako ng WH ko. O nga pala no, nag 1K yung banana ko. Hindi tuwan-tuwa na ako na nakapag 1K yung banana ko, nakapag-graduate ako nung time na yun. Yung pala may WH pa pala. Sabi ko, ha? Sabi ko sa sarili ko, ha? May WH pa? Ano yun? Paano yun? Paano ko magagawa yun? Yung pala, kailangan ko pala mag-live kasi kapag nag-live ka, mas malaking magigain mong WH kapag nag-live ka kasi sa live, maraming manonood sa'yo, maraming views, di ba? Maraming WH. Ayan. Tapos, ayan. I just threw already KitKat. Thank you. Tapos bawal kasi mag-bush sisira. Ayun, sinabi na ni Sir Romeo. ayan yung dahilan kung bakit kanina kasi sabi niya kasi paano ko ba i-explain kung ikabubuti ng bawat isa. Kasi ganito yan, meron akong friends, talagang very supportive siya talaga. Tinutulungan niya ako, legit at organico siyang friends talaga naman, napaka very supportive niya sa akin, lagi siyang sumusupport sa akin. Tapos ayun, so yun nga, ito, nagpunta daw siya ng isang doon sa siya ng at ayun nga, yun yung nangyari. Tapos since nandyan si Sir Romeo, ayan, pinihim ako at nag-video call kami ni Sir Romeo, screen video kasi hindi ko alam kung paano ko gagawin yun. So nag-screen video at itinuro sa akin yun ni Sir Romeo na yun kung paano ang gagawin. So
tinuro niya sa akin at hinanap ko yun sa YouTube studio ko, sa Chromes, yun. Tapos, kinlik ko, tinanggal ko yung check, tapos and then save. Kaya bumalik sa normal yung mga viewers ko. So, boosting ang nangyari, guys, kung bakit marami akong viewers. Yun yung katotohanan. Binus niya, oo, para makatulong siya. So, na-appreciate ko. Talagang gusto niya talaga akong tulungan, oo. Gusto niya akong pasayahin kasi pag nag-PPM siya, lagi niya akong kinakamusta ko. Minsan, ang reply ko mga simple lang. Sabi niya sa akin, mukha daw akong sad. Sabi ko, okay lang naman ako. Sabi ko ganun. Ayan. So, maraming salamat. So, bawal kasi mag-push. Sisirain niya yung channel ko. So, yun, hindi ko alam na ganun pala yun. So, yun, yung pinuntahan ko ulit yung Chromes ko. Kala ko kasi okay na. Tapos, unti-unti bumababa, tapos bumabalik ulit sa 100. Bumalik ulit ako sa Chromes ko, tiningnan ko ulit mabuti, baka may mali. So, pagkatingin ko sa Chromes ko, naka-check siya ulit. Tapos, hinanap ko pa ulit kung paano save yun. So, nakita ko yung save yun. Nung pagka-save ko na, ayun, unti-unti na siya bumabalik sa normal kong views. Kaya, ayun. Pero legit po ba yung papasok na viewers, Sir Romeo? Pag nag-end ako ng live, 'di ba tayo kapag nagla-live tayo, pagka-end ng live natin, makikita natin kung ilan yung na-gain nating WH, makikita natin kung ilan yung na-gain nating chat, ng ganon. So, doon natin makikita siguro kung legit yun. Pero may yung nagbubuo ako ng WH ko, binoost din yung WH ko. Oo, nag-boost din siya para mabuo yung yung 4K na WH ko. So parang legit din naman din yung pagbo-boost, legit din naman. Depende kung kasi yung iba hindi legit. May mga boosting na hindi legit, may mga boosting na legit. Pero ako kasi naka-experience ako ng boosting, legit siya talaga. Kaya sa mga gustong magpa-monetize, andiyan si Sir Romeo, legit yan, na nagpapa-monetize. Kasi nandoon ako sa team nila noon. Kasi busy talaga kasi namatayan ako ng asawa no. Hindi ako nakakapag-join no. Nasa hospital, yung mga gantos, mga gagawin dito sa bahay, tapos nasa hospital, tapos namatayan, lamay, libing, mga ganyan. Ayun, hanap ng trabaho, asikaso dito sa bahay. So, naging busy talaga ako. Ayan, hindi na ako nakaka-join kila Sir Romeo sa Team Salon Pass. Pero pagka may time, sumisilip ako. Niikot ka talaga yung mga friends ko kasi baka mawala sila. Oo, kasi kailangan talaga natin, hindi siya legit kasi nakikita ni Lolo ito yung galawan ng chat box mo. Ganun. So, hindi siya legit. Mabagal kumpara sa dami ng viewers mo. Ay, ganun ba yun? So, hindi siya legit. So, pero kasi sabi niya, Sir Romeo, naghulog siya sa net. Nahulog niya, naka-place. Yun ang sabi niya, naka-play daw lahat ng video ko. Naghulog daw siya, yun ang sabi niya. Ayan, Team Organic Support na kami. Hindi na Salon Pass. Hindi na Team Salon Pass. Okay. Tapos yun nga, Sir Romeo, sabi niya, siya. So, lahat naka-play. So, parang tabs, 8 tabs, mga ganun. Parang ganun ang ginawa niya, tabs. Yung naka-play, marami, parang ganun. So, naghulog siya. Siguro, siya ng ilang computer. Tapos, pinlay niya. Parang ganun. Yun yung ganun yata yung nangyari. Oo. Ayan. So, maganda yung team ni Sir Romeo kasi kapag nag-live siya, tapos at pinipin niya yung bahay mo, lahat ng mga team na yun nag-aayuda para talaga namang mag-upgrade. Ato. Separate ang play all ng video sa live. Ay, ganun. Play all. Magka-separate. So, paano yun? Okay po. Paano yun? Ay, sabi niya kasi pinlay daw niya isi-separate yung live. Baka siya, ng computer, naka-live. Nanonood siya ng live. Naka-live parang ganun. Ayun. Baka ganun. So, hindi ko din alam. Basta, yun ang nangyari nga sa akin. Pero maraming salamat.
Ayan. Ayan. $114 yung yung kanina 114 yung viewers. First time ko lang yun talaga. First time ko lang yun talaga. Pero baka naka-record naman din yun, di ba? Kapag tinignan mo yung views. O baka makita ko din. Para enjoy naman kasi talaga first time ko lang na boom, ang bilis dumami ng viewers, ang dami, ang dami, nakakatuwa silang lahat. Sa pagdami ng viewers ko, na first time ko lang talaga na-experience. Ang gusto ko lang talaga mag-LS kasi bumaba talaga yung kaninang maga nag-LS na ako, 1 oras din yun. Tapos ngayon ulit nag-LS ako kasi sa ilang araw na hindi ako nakapag-upload, hindi rin ako nakapag-LS, bumaba na yung WH ko tsaka yung views. Kasi nga naging busy ako, naghahanap ako ng trabaho para kasi pasukan na ba? Back to school. Hindi biro yung magpara ka ng isang college at saka isang senior high. Kaya ayun. Kaya naghahanap talaga ako ng trabaho. Kaya hindi pa ako nakakapag-edit ngayon. Hindi pa ako nakakapag-edit ng mga video ko kasi napaka-busy ko. Pero ito, dahil nga linggo, so gugugulin ko yung time ko, yung gugugulin ko rin yung WH ko na WH ko yung load ko para lang mag-live. Oo, magla-live talaga ako tapos mamaya ulit live ulit para sa WH ko ba. Ayan, nag-lag na yung isa kong cellphone. Next time, ingat lang po kasi pwede ma-decline ang channel. Okay, sige. Ngayon ko lang yun naalam. So, hindi ko talaga yun alam eh. Hindi ko talaga alam yun. So, natuwa naman talaga ako ng bonggang-bongga. Natuwa talaga ako. So, sobrang tuwa ko talaga. Hindi ko na rin niya alam yung gagawin ko. Tapos, mabuti Sir Romeo, nandiyan dyan kayo. Ayun, nagsisimula pa lang ako. Nangingisda sa Team Organic Support. Ganun ba? Sila kasi yung nagpa-graduate sa akin project. Oo, si Sir Romeo yung talagang nagpa-graduate sa akin. Kung matatandaan ni Sir Romeo talaga, sabi ko pa nga, birthday ko, August kasi yun eh. Sabi ko birthday ko, kahit yun yung pinaka-gift sa akin, masaya na ako na makagraduate ako ng 1K, sabi ko kay Sir Romeo. Tapos yan, sabi niya, your wish is my command. So, yun natubad naman. So, before birthday, pa yan eh, parang August 4 yun. August 4, pinagraduate na nila ako. Oo, August 4 yata o 5, mga ganun, 5. O 6, mga ganun. Tapos naggabi yun, binigyan nila ako. Graduate na to, tawa nga ako, saya-saya ako bago matulog eh. Tapos sabi ni Sir Romeo, upload daw ako. Di nag-upload naman ako. Tapos nagising ko ng umaga, hindi ko pa pinupuntahan yung channel ko. Kahit yung YouTube Studio, hindi pa. Si Sir Romeo lang ang nagsabi sa akin pagbukas ko ng messenger ko. Nakita ko agad yung message ni Sir Romeo. Sabi ko, hindi po. Sabi ko ganun. Ha? Sabi niya, nalagasan ka? Ha? Hindi ko po alam. Sabi ko ganun. Pinuntahan ko yung YouTube studio ko. Bumaba talaga na ang laki ng bawas sa akin. Naging kasi 'di ba 1K, naging 100. Out muna ako, Kat. May guesting pa ako mamaya ha. Sige, salamat po Sir Romeo. Pupunta na lang din ako sa mga live ninyo. Sisilip po ako. Maraming salamat Sir Romeo sa pagtulong ninyo, sa pag-guide nyo sa akin. Ha? Thank you so much. So yun ay bago akong natutunan ngayon at may bago ako ma-share sa mga friends ko. Kaya naman maraming salamat po Sir Romeo. Ingat po Sir Romeo and God bless you po. Oo. God bless you. May the Lord bless you and keep you all the time Sir Romeo. Maraming salamat talaga. Mabuti may mga friends akong kagaya ninyo. Talagang handa akong tulungan. Handa akong i-guide. Sa mga hindi ko alam, maraming salamat po talaga sa inyong lahat talaga guys na talagang hindi nyo
hindi nyo hahayaan na hindi nyo yung mga nalalaman nyo, hindi nyo sasarilinin. So talagang i-share nyo talaga, hindi nyo hahayaan na ipagdamot yung mga nalalaman ninyo. Kaya Sir Romeo, Sir DJ Marby, Reg, Chris, maraming salamat sa pagtulong niyo talaga sa akin. Na nandiyan kayo at ganoon din sa iyo project. Maraming salamat na dinadamayan ninyo ako na nandiyan kayo. Maraming salamat po talaga. Invite ako ng friends ko. Okay, thank you po Sir Romeo. Maraming salamat. Oo, mag-join na lang din ako kapag na-share mo or basta magpupunta ako. Mga ibang friends nyo naman po Sir Romeo, friends ko na rin sila sa YT kasi dinikitan ko yan sila. So pag nag-live yan sila, manonotify naman ako ng live nila. Ayun, maraming salamat po talaga. Thank you so much. Ayan. Napakasaya ko. Tapos nalagas siya kasi ganun talaga yun. Tapos yung time na yun, nung lagas na yun, talagang wala akong ginawa. Sabi ko kay Sir Romeo, natulog lang ako pagising, wala akong ginawa. Sabi ni Sir Romeo, gumala ka pa ba kagabi? Sabi ko, hindi na. Natulog na ako. Tapos si Sir Romeo talaga nakabantay siya, na siya yung nakakita na wag ka po magpasalamat sa akin, wala po akong ginawa. Ikaw nga yung very supportive na talagang hindi nagsasawang i-play yung mga video ko, gumagamit ka pa talaga ng 8 tabs para i-play yung mga video ko. So talagang tinulungan mo ko para sa WH ko, di ba? Saka sa mga researching, mga ganyan. Kaya thank you so much. Ayan. Tapos yun, nakakatuwa. Tapos sabi ni Sir Romeo, magpahinga muna daw ako. Nag-clear history, pati yung clear history, hindi ko rin yun alam. Tinuruan din ako ni Sir Romeo, ipipin ko pa yan so paano yung mag-clean history. Sabi ko gano'n. Tinuruan niya ako. Yung gagawa si Sir Romeo ng screen video kung paano mag-clean history. Sabi niya mag-clean history ka, ganyan. Ginawa ko naman. Tapos sabi niya magpahinga ka muna, baka yung mainit yung channel ko, ganun, baka mainit daw yung channel ko. Kasi ang kulit ko sige, ang gala ko talagang mangingisda ako, parang yung excited na ako makagraduate, excited na ako mag 1K, yung ganun. Sabi ni Sir Romeo, pahinga ka muna. Ay hindi ako nagpahinga. Nangisda ako. Tapos sinunod ko naman yung clean history. 3 times daw ako mag-clean history. Di ginawa ko naman yun, nag-clean history ako. Tapos yun, sige. Talagang subscribe ako sa iba. Tapos, hanggang sa nakita ko, nagsisend si Sir Romeo, naka-live si Sir, pasend po ng live, ng link ko. Di, ayun, pupuntahan ko naman, tambayan ko na naman. Ayun, dikit ako ng dikit. Ayan. Tapos upload. Ayan, and the following day, sa iba na naman ako may standby. Hanggang sa nag 1K, dinagdagan pa nga ni Sir Romeo yun, di ba? 1K na. Dinagdagan pa yun ni Sir Romeo, sabi niya dagdagan niya pa daw para sigurado kung malagas may matitira, sabi niya gano'n. Tapos yun, nalaman ko meron pang watch hour. Ayaw ko pa namang mag-LS kasi ayaw ko magpakita, nahihiya nga ako. At hindi ko rin alam kung paano ko i-entertain yung mga guests ko, yung mga viewers ko. So yung time na yun talagang hirap na hirap ako kung paano ko mag-LS. Tapos LS na rin ako, nandun din si Sir Romeo, handa akong i-guide. Tapos yung pag-StreamYard, yung ganun, yung pipindutin ko, kung paano, yung mga ganun. Yun sa tagal ko nang hindi nakapag-StreamYard, nakalimutan ko na kung paano. So kailangan ko na nun ulit matutunan yan. So sabi ko nga kailangan ko mag-StreamYard para mag-upgrade ba yung halimbawa nagsasalita ako dito, may guest, yung mga ganun. Kasi kung minsan nag-PM sa akin nag-notify si StreamYard para daw mag-guest na mga friends. So yun ang sabi niya sa akin. So ako naman, matigas ang ulo ko, puro lang ako, go live. Kasi yun ang pinakamabilis na step, go live ka lang ng go live. Pag i-click mo, gusto mo mag-live, go live. Ganun na lang yung kadali. Kaya ayun.
Ayun, marunong na ako mag-go live. Tapos yung mga iba, natututunan ko na lang din hanggang sa nasanay na akong mag-live at makipag-usap sa mga live ko kung yung mga na-experience ko, yun naman yung sinishare ko sa live ko. Yun nga lang kasi gustuhin ko man kumanta. Hindi ako kumakanta talaga. Lalo na 3 lang yung viewers ko. Kung kakanta ako, baka na magsialisan yung mga yan. Magsialisan sila pag kumanta ako, 'di ba? Kaya hindi ko rin alam kung paano ko rin umpisahan kumanta. So yun yung isa ko pag i-upgrade sa sarili ko, kung paano ko i-train yung sarili ko kahit kahit wala akong golden voice. Gusto ko i-train yung sarili ko na kakanta rin ako paminsan-minsan kasi marami naman din ang nagre-request na kumanta ako para maiba naman, 'di ba? Kaya lang iniisip ko, baka masira yung mga speaker ng cellphone nila kung kakanta ako. Tapos magsilayasan sila, 'di ba? O konti na nga lang yung viewers ko, tapos nagsilayasan pa sila, 'di ba? Mga ganong eksena. Kaya ayun, hirap ako kung paano ko pa i-upgrade yung LS ko, pero kailangan ko talagang mag-upgrade, kailangan kong matutunan kung paano mag-iiba yung LS ko, hindi yung puro ganito lang, kasi syempre yung ibang mga viewers may hahanap-hanapin talaga na magtatambay sila sa LS, kagaya ng mga pa-games, pa-Gcash, duck race, mga ganon, roleta, yung mga ganon. Kaya lang kasi wala akong alam sa ganon at hindi ko alam kung paano yon gagawin, kung paano ko magpapagames. At wala din akong sariling boosting na magbibigay ng mga prizes ng banana, mga ganyan, 100 banana, mga boosting ng WH. Wala kasi ako niyan, kaya ang sana ganyan ako kadaldal sa harap ng camera. Ako naman kasi sinasabi ko lang yung na-experience ko, yung gusto ko lang, yung alam kong sabihin, yung nangyayari kapag nag-LS ako, yun. Yung nangyari kung habang nag-LS ako or nangyari sa channel ko, yun, i-share ko lang yun. Oo. Ayoko kasi mag-LS ako na nagta-type kasi mahirap din kasi mag-type. Oo. Mas gusto ko kasi na nagdadaldal ako kasi kapag may itinatanong, direct kong masasabi, 'di ba? Mas ko-collaborate mo mabuti yung sasabihin mo kapag magsasalita ka kahit nakatago, kahit hindi ka nila nakikita pero naririnig ka nila. So mas para sa akin mas maganda kasing mag-LS ako na madaldal. Kasi minsan may napupuntahan kasi akong LS, nagta-type sila. Oo, nagta-type sila na yan ganyan. Pero kasi ako gusto ko yung nakikipagkwentuhan ako. Oo. Gustuhin ko man lagyan ng Gustuhin ko man lagyan ng background music. Ayaw ko na kasi na-experience na talaga CPR ako. CPR, sabi niya CPR, magme-message si YouTube na CPR daw ako. Tapos yung share revenue. Share revenue. Wala pa akong sinasweldo tapos na-share na yung revenue ko. O, diba? Malamang wala na ako sa sweldohin. Oo, ako minsan nagta-type lang sa LS ko. Okay naman din yun. Kailangan mo i-continue. Kailangan mabilis ka mag-type kasi halimbawa kapag marami kang guest, marami rin magpa-pop up na message, hindi mo lahat sila may answer. Pero kapag ganito, yung kahit nakatago lang, maglagay, yung iba nga staff toys, yung iba computer, yung mga ganun ang inaharap nila. Yun, nagta-type din sila. Ayun. So ako wala akong mga ganun. So pagkain lang talaga yung pwede kong iharap. Kung minsan nagtatago ako, kung minsan humaharap din naman ako sa cam. Depende sa mood ko. Kung gusto kong lumabas, lalabas ako talaga sa LS ko at magyayaw-yaw. Oo. Kulit din ako kung minsan, pero limitado lang kasi may hangganan. May hangganan no. Tapos ayun, maganda kasi yung magsasalita ka. O sige, kasi yun nga. Ako kasi matanong at saka makulit ako. Yung itinatanong ko talaga at gusto kong matutunan yung tinatanong ko at gusto kong alamin yun. At saka yung syempre 'di ba i-express mo kagaya nung yung playlist, o 'di ba? Kailangan pag
kailangan sabihin ko sa kanya kung ano yung gusto kong iparating. So, mas gusto kong magsalita para yung gusto kong sabihin, maparating ko siya ng maayos. Kung itatype ko kasi ang haba, tapos send, tapos type ulit, tapos send, di ba? Nahihiya kasi ako. Oo, project, ganyan din ako. Totoo, ganyan din ako. Yung na-experience mo ngayon, ay na-experience ko talaga yan. Totoo. Ganyan din talaga ako nung ako nag-uumpisa. Ganyan na ganyan ako. Nahihiya ako. Oo, nahihiya ako. Tapos, hindi ako madaldal. Kaya mo yan. Huwag mo sabihin hindi. Kaya mo yan. Sabihin mo lang yung mga gusto mo lang sabihin. Ganun lang. Kung di ba sa umpisa nahihiya ka, magtago ka. Parang kagaya nitong ginagawa ko. O di ba? Nakatago ako. Banana chips lang yung nakikita ninyo. Pero dito ko pinapanood ko yung message na bumababa. Dalawang cellphone na sa harapan ko. Yung isa naka-live, yung isa nandito, nagpipi, nagja-jacket. Kung may viewers ako dumating, mga ganyan. Daldal ka lang, ganun lang. Chikahin mo lang sila dyan ng bonggang-bongga, mga ganun, oh. Ayan, tapos mas maigi kasi yung nagsasalita, gabi nga mga lumalabas, gabi nga lumalabas ako sa LS ko, nakatago no? Tapos madaling sabihin nila, naputulan ka ba ng ilaw, host? Mga ganun, di ba? May pwede pupunta din ako, gabi din sila lumalabas, may pa-blink-blink, may pa-ilaw-ilaw sila. Ako din, nasubukan ko din mag-LS nag-LS din ako yung nagtatype. Nag-LS din ako na nagtatype. Tapos ang dami kong viewers, hindi ko alam kung paano ko sila re-replyan. Kasi ang bilis sila, hindi ko masagot. So hanggang sa isip ko, mas maigi mag-live na nagsasalita ako kahit di nila ako nakikita. Kasi masya-shoutout mo sila. Tapos mabilis mong masasagot agad-agad. O, di ba? Tapos yun nga, yung isa na rin yung na hindi ka na mahihirapan mag-type. Kung minsan kasi malabo yung mata ko, mahirapan pa ako mag-type, mali pa yung spelling, o di ba? Kaya to, magsalita na nga ako. Nung una talaga hiyang-hiya ako Tapos nandiyan dyan si Sir Romeo, ginaid niya ako na sige lang KitKat, mag-live ka lang dyan, standby lang ako. Sabi niya gano'n. Iharap ko sa puno. Kung nahihiya ka lumabas, iharap mo lang dyan, i-back mo yung camera mo, sabi ni Sir Romeo. Tapos ka lang dyan, magsalita ka lang para lang umandar yung WH, sabi ni Sir Romeo. Tapos nandiyan si Kananay, si Sir Romeo, tapos si Parikoy, nandiyan dyan. Ayan, talagang support sila talaga sa'yo. Kahit one hour lang KitKat, sabi niya, makakagain ka na, makakatulong yun sa WH mo. Hanggang sa yun, siyempre sa may mga guest, diba? Play ko lang, labas muna ako, bili lang ulam. Okay lang, sige lang, project. Ingat sa pagbili mo ng ulam at maraming salamat sa pag-stay mo talaga. Na-appreciate yung ginagawa mo. Thank you so much talaga, project. Maraming salamat. Salamat. Ingat sa pagbili mo ng ulam. At yun nga, shoutout sa 4 million in my house, sa silent viewer ko na nandiyan dyan. At sa naka-standby, thank you so much. Ayan, tapos yun, sa pagyayaw-yaw mo ba, sa palagi ka mag-LS, masasanay ka din. Masasanay ka din, totoo yan. Mo lang siya, yung kasi 'di ba kailangan mong harapin yung fear mo. Hindi naman sa takot, 'di ba? Harapin mo yung hiya mo, 'di ba? Mai-improve mo 'yan kapag yung nahihiya ka, kapag lagi mo ginagawa, masasanay ka, tapos may improve mo yan. Kagaya sabi ni Sir Romeo, magaling na raw ako mag-LS. Kasi nung time nang nag-umpisa pa lang ako, talagang wala. Hindi ko alam kung paano ko sila i-entertain, paano ko sila i-shoutout, kung paano ko sila yung makukwentuhan o machichika sa LS ko. Nung time na yun talagang, anong gagawin ko? Paano to yung gano'n? Sabi ko, hala, may viewers ako. Anong kasabihin ko? Paano? Sabi ko, gano'n sa sarili ko. Hanggang sa paulit-ulit na ganun, tapos pag pumunta ka ng LS, yung mga nakikita mo sa kanila, natututunan mo, bakit hindi mo i-try na i-apply sa live mo, yung ganun, parang ganun. So yun yung ginawa ko. Hanggang sa unti-unti na akong natututo. So yun, marunong na ako. So hindi na ako masyadong hiya-hiya sa pag nagla-live ako. Yun nga lang, konting improve ba kasi kung minsan nahihiya kasi talaga ako magpakita. Pero may time talaga na depende sa mood ko talaga. Magpapakita ako, lalabas ako sa LS ko. May ganun talaga na nangyayari. Kagaya kanina, lumabas ako sa LS ko pero hindi pa rin ako masyadong kita. Pero pag nandito sa bahay, may mood talaga ako na
na lumalabas sa LS ko, may mood naman na hindi. Oo, depende talaga kung ano yung gusto ko kapag nag-live ako. Minsan nakikita, minsan hindi. Ayun. Ganun yung ginagawa ko kung minsan. Kaya enjoy lang natin bawat live kasi yun na naman talagang kailangan para sa WH, 'di ba? Para sa WH natin kailangan talaga yan i-improve ng bonggang-bongga. Let's say, teka nga, maglatatawag nga pala ako ng GC. Ayan, sa GC tayo magtawag. Ayan. Ay, meron na silang saan to? Kailan to? Wait lang, guys. 15? Anong araw yung 15? Martes yun. Wala ako nun. Wala talagang ibang yon. Ayan. Guys, pa-support. Tambay sa LS ko. Salamat! Ayan, nag-PM muna ako sa mga ka-GC lang ba. And, ayan. Tawag lang muna tayo para maiba lang. Baka may bago tayong bisita, o diba? Yun nga lang, kumakanta kasi sila kapag nag-ELS sila, no? Yun ang kagandahan dun. Ako nga rin talaga gusto ko rin kumanta eh. Kaya lang hindi ko alam. O nga pala, may V8 nga pala ako. Nakalimutan ko. Itas yung V8 ko ngayon. Ngayon ko lang naalala. May V8 pala ako, so hindi ko nagamit yung V8 ko for today. Baka mamaya, iset ko na lang yung V8 ko. Ang dami kasing ligpitin kapag mag-V8 pa ako. So mamaya pala, ulit na lang. Hindi ko pa na-test yung V8 ko. Na-test ko yun isang beses pa lang. So, gusto ko talagang gamitin siya. Para masanay ako, nagagamitin siya. Oo. Yung kape ko nga pala, guys, lumamig na sa kakadaldal ko. Pero kahit malamig na siya, kailangan ko siya inumin kasi sayang. Mahal ang bilihin pa naman ngayon. Lahat ngayon nagtataas na, kaya bawal magsayang. Kaya kahit malamig na siya, inumin ko pa rin siya. Yung kape ko, hinaluan ko ng konting konting lang, ayan. Kaya ito medyo dumagdag pa yung daldal ko. Sure lang, guys. Ayan, baka mag-join na sila kasi nasina nila, ayan. Ang sabi niya, ay, replay na lang daw siya. So, ganun. Di ba kadalasan wala na nagre-replay kapag nag-LS? Sayang naman, nakakaloka. Okay lang yun. Kasi parts talaga ng work. Talagang hindi sila makaka-join. Lalo na Sunday ngayon, lakad karamihan nagsisimba. Kasi hindi ako nagsimba ngayong araw na to. Nag-jogging-jogging lang ako sa plaza kanina. So, pagod. Pagkatapos ko nga mag-jogging ayun, nantok ako. Pero gutom nga ako yun pero hindi ko kinain. Itinulog ka? Nakatulog naman ako pagising ko, wala ako makaka-chat sa messenger ko kasi wala naman nag-chat sa messenger ko, kundi isa lang. Tapos yung yung mga GC ko naman na YouTuber, lang naman ako doon. Magsisend lang ako ng mga resibo, mga ganun lang. Kaya boring din yung messenger ko kasi isa lang talaga yung pinagkakaabalahan ko sa aking messenger, di ba, Reg Chris? Ayan, mega love shoutout sa iyo at sa silent viewer kung nandiyan dyan. Hello. Ayan. Wala lang malapit na pala ako mag 2 hours. So, 2 hours lang to, guys. I-end ko na. So, meron na lang akong 6 minutes. Ayan. Pero yung thumbsuck ko, continue pa rin sa 115. Diba? So, 115 yung thumbsuck ko. Kanina yung viewers ko is 114. Kaya naman, napakasaya, totoo yan. Yes, totoo talaga yan. Kasi kung marami akong kachat sa messenger nga, siguro ngayon hindi ako nakapag-live. Dahil kanina ay offline ka pa. At wala akong makausap at kaysa maghihintay lang ako dun, walang ginagawa, in-LS ko na lang, nag-LS na lang ako, pero nag-iwan naman ako ng message na naka-LS ako. Oo. Kasi nga, sayang yung time. Sayang. Maubos lang yung load ko, mag-scroll down sa Facebook, manonood ng mga video doon. Sabi ko sa sarili ko, kesa manood ako ng video doon at maubos yung load ko,
LS ko na lang. LS ko na lang. O di, ano pa, nag-upgrade pa yung WH ko. O di ba? O, di nag-upgrade. E di bonggang-bongga. Ayun, di kahit papaano, aangat yung WH ko. O di ba? Ayan, tapos kung mamaya ulit hindi rin walang masyadong ginagawa, malamang mag-LS ulit ako at gagamitin ko na yung aking V8. Nakalimutan kong ikabit yung V8 ko. Ngayon ko lang naalala sa stand kasi meron akong stand dito. Nakita ko naka-stand yung isa kong cellphone na naka-live. Sabi ko, alam, may V8 pala ako, hindi ko nakabit. Ayan. Ayan. Hi, Joseph. Hello, good morning. Ayan. Pero labas-labas ako kapag nag-LS ka kasi change password na wifi ng kapitbahay. Oo nga, nasa labas ka, nandiyan ka sa kalsada. Kaya nga, na-appreciate ko ang pag-support mo. Nandiyan ka sa kalsada, naghulog ng piso net para makapag-support sa akin, di ba? Thank you, thank you, thank you, thank you so much talaga. Ayan, Joseph, padikit ako sa nakapin. Nagpapaangat ng banana yan sa kung gusto mo. Wow, ang laki na pala ng bahay mo. Nagulat ako ang bigla at napahinto. Ang laki-laki na pala ng bahay mo. Grabe sana all na lang. Dating dikit tayo. Ayan, Joseph Vlog. Maraming salamat sa pagpunta mo. Sa pag-join. Ayan, fantastic video. Dan na ako sa'yo. Nag-iwan, na ako dito. Ayan, sa mga hindi pa dyan dikit, guys, pa-support. Chris, okay lang ba sa'yo pa-support kay Joseph? Legit at organic ko yan siyang friends sa YT. Baka naman mag-iwan ka ng bakas at pag mong kalilimutan, #KitKat para ma-notify ka na nanggaling ka sa akin. Ganun no? Meron siya 400 videos, 462 video, ayan. At sigurado naman ay sumisweldo ka na, di ba? Sa laki na ng bahay mo. Wow, sana all na lang ako mapapasana all na lang ako na sana all ay sumisweldo na. Samantalang ako kasi hindi pa ako nagsusweldo kay Lolo. Ay, tagal, no problem po. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa pagpunta mo at pagdikit kay Joseph. Maraming salamat at huwag mong kalilimutan mag-iwan ng bakas, #KitKat. Thank you. Ayan. Saan aking Wow, sana all. Kasi wala kasi akong ganyan. Gusto ko rin magkaroon ng ganyan, yung ganyan nga. No, yung wala kasi akong ganyan yung pang-boost. Oo. Sa akin, Pamber talaga. Pa-member kayo. Magpapamerkada rin yung 100 anli banana ako. Nagpapa-member. Alam mo ba, dati nagpapa-member ako sa mga friends ko sa YT. Tapos, yung GCash ko, nauubos. Kasi automatic, nagre-renew siya ng membership. Magte-text na lang sila sa akin. Yun, sabi ng cellphone ko, lobat na daw ang cellphone ko. Pero di bale, meron na lang akong 1 minutes. Yun nga. Dati kasi dati nagpapa-member ako sa mga friends ko sa YT, nagpapa-member ako. Pagkatapos, hating gabi na may nare-receive pa akong text. Sabi niya, automatically daw successfully daw yung pa-member ko. Natutulog na ako Tapos nagpa-member daw. Sabi ko, hala, kinakain niya yung laman ng GCash ko. Nako. Automatically na nire-renew yung pa-member. So nauubos yung laman ng GCash ko. Tanggalin mo mga member. Ha? Bakit ko tatanggalin? Nagpa-member nga ako. 'Di ba? Halimbawa, magpapa-member ako sa iyo. O di automatically kapag nag-expire na yung pa-member ko sa iyo, automatically siya nagre-renew cut ng mga member mo. Hindi ko rin yun alam Wala din akong alam kung paano mag-cut. Pwede mo ba akong turuan? Usap tayo sa Messenger kasi yung mga ganyan gusto ko talaga magpa-member kaya lang hindi ako marunong. Ito yung yung Facebook ko, kung okay lang sa'yo, pa-add ako at ang profile, kagaya dyan sa thumbnail ko. Wala kasi akong alam dyan. Gusto ko talaga magpa-member. Gusto ko talaga mag-upgrade yung banana ko. Kaya lang, hindi ko alam. Kasi ang ginawa ko, tinanggal ko yung link ng GCash ko sa aking YT. Tinanggal ko talaga kasi kinakain niya yung laman ng GCash ko J. Joseph. Profile mo. Anong profile mo, idol? Ano ang profile mo, J. Joseph?
Ano, kinakain niya yung laman ng GCash ko, kaya tinanggal ko yung ano, yung link ng ano ko, tinanggal ko yung link. Asan ka dito? Ano ba? May balbas. Ah, okay. Ito ba? Sa likod may anto? Sa likod mag-aso. Asan dito? Ito? Hindi eh. Wala namang aso eh. Teka. Saan dito? Baka hindi ka naman ma-research. Wala eh, oh. Wala namang may aso dito. Ako na lang add mo. Ito profile ko. Binaba ko na yung yung ano ko. Ito oh. Yan ako. Yan ang FB ko. Ako na lang add mo kung okay lang sa'yo. Kung hindi naman nakakahiya. Yung malaking bahay pa yung pinapunta sa ano ko, sa messenger ko no. O kung okay lang sa'yo, dito add mo ako dito. Para mapag-usapan natin kung paano yan matatanggal. Kasi gusto ko talaga magpa-member. Gusto ko rin magpalipad sa mga friends ko. Kaya lang kasi, yung link ng lobat na ako guys, ayun 19%. Hala ka, namatay. Yung link ng yung link ng GCash ko, tinanggal ko kasi naubos niya. Ayan, lobat na ako. Naka-live si Trixie Joy. Naubos niya. Tapos automatically talaga nire-renew talaga. Kaya tinanggal ko na lang yung link ko bago pa maubos yung laman ng GCash ko. Grabe. Ngayon hindi ko na alam kung paano ko ulit ibalik yung yung link ng GCash ko, kaya sinabi ko PM na lang tayo kasi para maturuan mo ba ako sa mga hindi ko alam gagawin about sa GCash na yun at magpa-member. Ayan, nagsend na siya sa akin ng message. Nagsend na siya sa akin ng message, guys. So kailangan kong puntahan, 'di ba? Ayan. Yun ba? Ayan. Okay. Thank you. Message ko na siya. So, yan, mamaya usap tayo ha. Pagka, magcha-charge lang ako, kapatid. Magcha-charge lang muna ako. Tapos, kasi lobat ako eh. Oo, lobat ako. Mamaya na, lobat kasi ako. Ha? Lobat yung cellphone ko. Kaya, maya. Kapatid. Kasi lobat cellphone ko talaga. 19%. Ayan. Balik ako sa live. Ayan guys, naka 2 hours na ako. O, di ba? Naka 2 hours na ako. So, mag-e-end na ako. Sa mga nag-join at nagpunta sa LS ko, maraming salamat sa pagpunta nyo guys. Maraming salamat talaga sa mga tumulong sa akin sa sa 116 viewers ko. Thank you so much. Maraming salamat at sa thumbs up ko. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. Sa mga nag-support sa akin. Ayan, thank you talaga. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtulong ninyo sa akin. Thank you talaga. At sa nag-stay at sa silent viewer ko nandiyan dyan, thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. At ayan na nga, mag-e-end na ako sa lahat na nag-stay, sa nag-support, sa silent viewers, sa naglaro ng aking harang, sa lahat ng mga dumikit sa nakapin. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. At yun na nga, mag-e-end na ako kasi lobat yung cellphone ko at paubos na rin yung aking load. Kaya naman mag-e-end na ako. Ayan, so para makita nyo talaga na lobat na talaga ako. Ito, yan. Tingnan nyo, 18% talaga guys. So lobat na talaga yung cellphone ko. Kasi kaninang umaga kasi ako nag-live din ako kaninang umaga eh. Tapos pangalawang live ko to, tapos hindi ko pa na-charge yung cellphone ko, kaya eto lobat yung cellphone ko. So mamaya naman ulit, so try ko ulit makapag-LS mamayang hapon, kasi bumaba ang aking WH, kaya kailangan ko na naman itong paangatin.
Mahirap na. Pagkalang ko agapan ng bonggang-bong bago pa ito ay malaglag. Ayan, maraming salamat guys at mag-e-end na ako. Maraming salamat sa mga nagpunta. Ayan, baby pa lang yung bahay ko guys at bababa na yung views ko at WH ko ay talaga namang lumagpak ng bonggang-bongga. Ayan. Ang baba pa ng aking revenue. Ayan, sige, ituturo ko sa'yo. Sayang naman, Gcash mo. Yes, sayang na sayang talaga. At nauubos yung Gcash ko kasi automatic siya nag-upgrade, nagre-renew. Kahit hindi ko gusto yung renew, automatic siya nagre-renew. At nauubos yung laman ng Gcash ko, kaka-renew niya. Yan. Kaya naman, mag-end na ako. Maraming salamat. Mamaya na lang, Joseph, Sir Joseph, kapatid. Maraming salamat. So, info kita para maturuan mo ko kung paano yun gagawin. Thank you so much. Ayan nga, guys, mag-end na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. May the Lord bless you and keep you all the time. At maraming salamat. Ayan, stay safe, enjoy, and have a nice day, everyone. Bye! See you around. Bye, guys. Bye!